But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Hey, where's your safe place? A place where ideas ignite, where laughter lingers, where work feels light. This is mine, and I'm not gatekeeping it. A chair isn't just a chair. It carries me through wins, through setbacks, through every step forward. And a desk isn't just a desk. It rises with me, stands tall when I do. Through triumphs, through trials, this space keeps me growing. This is my safe place. Home, playground, grounds where I stand. This is TT Racing Home Grounds. For every dream I chase, every battle I face, TT Racing has my back. So I'll ask again, where's your safe place? Bago na naman tayo, ha? Malamang matutuwa na naman ang mga bata at matatanda niyan! Get out! Maglaro tayo, di kami patatalo. Maski duo o trio, kahit 5 man pa kayo. Kahit pa sabay-sabay, ang kalaman sasablay. Kung mag-rank ang pambilis, sure na wipe out! Get out! Pili na ng lane, at mag-pick ka na ng hero. Sa mid lane galingan mo, pag nag-ulti dapat sakto. Push na ang turret, ready to attack the Lord. Ube, summer bonding na ng todo. Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali. Sige, push mo. Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali. Sige, push mo. O ano? Sasali ba kayo? Lahat ay masaya. Pwede dito kahit sino. Nasaan ka man, nasa bahay o trabaho, pwede niyong laruin to. Success pag tayo ay panalo. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali. Sige, push mo. Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali. Sige, push mo. Get out!
16 Series 5G. I'm Naoto Fukasawa. I'm a designer. I always be getting some inspiration from my everyday life. I feel urban perspective, world is chaotic. We need order. Touch, the UI already touching everything. Touch means we can feel everything. We call it design sensibility. That is the meaning of touching. Human function is focused to be live. You cannot really live without any good telephone. This is one of the great mobile phone I designed. Really fit your fashion and life. I hope everybody like it. Realme 16 Series 5G. Different shades, different moods, but somehow we just click. We all move through life differently, chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Hey, where's your safe place? A place where ideas ignite, where laughter lingers, where work feels light. This is mine, and I'm not gatekeeping it. A chair isn't just a chair. It carries me through wins, through stepbacks, through every step forward. And a desk isn't just a desk. It rises with me, stands tall when I do. Through triumphs, through trials, this space keeps me growing. This is my safe place. Home, playground, grounds where I stand. This is TT Racing Home Grounds. For every dream I chase, every battle I face, TT Racing has my back. So I'll ask again, where's your safe place? bago na naman tayo, ha? Malamang matutuwa na naman ang mga bata at matatanda niyan. Get out! Maglaro tayo, di kami patatalo. Maski duo o trio, kahit 5 man pa kayo. Kahit pa sabay-sabay, ang kalaban sasablay. Kung mag-rank ang pambilis, sure na wipe out! Get out! Pili na ng lane,
Gigi na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! Sige, push mo! O ano, sasali ba kayo? Lahat ay masaya, pwede dito kahit sino. Nasaan ka man, nasa bahay o trabaho, pwede niyong laruin to. Success pag tayo ay panalo! Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Laro, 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 bilis, bilis, bilis. Gigi na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! Sige, push mo! Laro, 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 bilis, bilis, bilis. Gigi na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! Sige, push mo! Get out! Realme 16 Series 5G. I'm Naoto Fukasawa. I'm a designer. I always be getting some inspiration from my everyday life. I feel urban perspective, world is chaotic. We need order. Touch, the UI already touching everything. Touch means we can feel everything. We call it design sensibility. That is the meaning of touching. Human function is focused to be live. You cannot really live without any good telephone. This is one of the great mobile phone I designed. Really fit your fashion and life. I hope everybody like it. Realme 16 Series 5G. Different shades, different moods, but somehow we just click. We all move through life differently, chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you.
Matapos nating matunghayan ang mga may init na MLBB actions mula pa nung day 1, tuloy-tuloy lang dito sa MDL Philippines Season 7. Ito ang ikatlong araw ng ating play-ins. Kaya makasama nyo for this day, ako si Qwerty, kasama ko si Athena at si Gretchen. Pero bago natin simulan to, kamusta naman ba kayo? Kasi masyadong intense yung mga nangyari sa mga nakalipas na araw. Ako'y excited dahil nakita nga natin may isang araw tayo ng Tuesday na sumagat tayo ng 12 games non-stop MLBB action. Grabe din naman. And of course, from yesterday's matches, all I can say is napakaganda ng mga improvements ng ating MDL team. So, pretty excited to see kung ano nga ba ma-expect natin, especially for today. Tama, kasi actually even ako personally hindi ko in-expect yung mga naging outcome simula nung day number 1 and even kahapon. Pero you can also have non-stop victories made possible with the Realme 16 Series 5G. Check out nyo na yan para tuloy-tuloy ang victories. At yung bukod pa doon guys, yung Realme 16 Series 5G is also equipped with high performance, competitive gaming with fast charging, and a long-lasting battery. All in a body that's easy to grip for long hours of grinding. Play smoother, react faster, and hit your opponents harder. So stay tuned because more game-changing surprises are about to drop. Yup, grabe naman din talaga yung mga pwede natin na-expect ngayong araw. Katulad ng mga grabeng laban na kung saan, one thing can stay consistent. It is the comfort that keeps you locked in. Powering setups here in MDL Philippines is TT Racing Philippines, the trusted global workstation partner of gamers, creators, and champions. Kaya naman makaka-expect talaga tayo ng mga may init na laban ngayong araw. Actually, ilang laban lang ang matutunghayan natin ngayong araw kasi masyado nang madugo at masyado nang marami yung mga nangyari nung day number 1 and day number 2 to the point na nakita nga natin may mga teams nang nagpaalam pero may mga teams na nagtutuloy talaga yung kanilang pangarap towards the victory, and I'm really liking the outcome as of now. Ang dami pa nating pwedeng ma-expect na kakaiba dito sa MDL. Yeah, at bukod pa doon ang isa rin sa kakaiba ngayon is yung magiging updated na bracket natin. Kasi so far, sabi nga natin, ngayong season, naging iba kasi yung atake natin from group stage to LCQ or last chance qualifiers and eventually sa play-ins na kung saan sobrang importante pa rin na naging starting matches nila. Yup, nandito tayo ngayon sa round 3 ng ating play-ins, which is sa kaalaman po ng lahat, naging Swiss format po yung play-ins natin at nandito tayo sa punto na maglalaban-laban yung 1-1 ang standing. Ibig sabihin, may panalo at may talo sila, and though pasok naman na sila sa playoffs natin, pero dito kasi madedetermine kung sino nga ba yung makakakuha ng mga third and fourth as yung mga standings natin sa parating na playoffs bracket. Oo nga, at saka dito natin mapapasok yung importance na kung meron kang specific standing, specific placement that you want for the playoffs, now is the time to take action. Kasi for the 2 matches that we have today, it would be crucial coming in sa playoffs, and feeling ko magiging parte din ng strategy kasi alam naman natin meron ng mga teams na secured sa semifinals. So strategic din kung sino ba ang willing mong i-take on Totoo. face-to-face. Tsaka ano din, parang yung pagkakatapos ng play-ins natin, ibig sabihin lang nito, pwede nyong dalin yon at dala-dala nyo yung momentum. 'Di ba? Parang last day na, ending the MDL regular season in a win. Sobrang laking bagay nun para sa mga teams natin. Kailangan nun na high note mo ma-finish kasi importante nga rin yung magiging standing natin. 3 to 4th, yung magiging placement na mananalo sa series today. Meanwhile, kung matatalo ka naman, di ka naman laglag kasi playoff secured naman na. So most probably, mas gusto mo na mas higher standing mo for a better placement sa bracket. At yung mga best pick at mga best lason, kailangan ito na yung oras ipakita yun. Totoo. Ano pa kaya yung mga pwede nating ma-expect dito? Ano pa kaya yung mga makikita at mapipick ng ating mga players? Pero pag-usapan muna natin yung pinaka na pick na hero which is the Claude. Ito statistics after week 5 at nandito din yung mga signature players na gumamit. Christian, anong meron dyan? Sino-sino bang nandito? And one that we can notice is Rise kasi ito yung mga witness natin for our match 1 today. Although some of the players here are currently not part of the play-ins anymore, they have made a huge impact sa mga pangyayari, sa mga performance nila. Kaya kita naman natin na
nandyan pa rin sila and it also goes to show kung gaano sila nagpakitang gilas sa mga previous stages natin here in MDL. Totoo. Grabe, no? Favorite na favorite ni Takbo yung Claude. 6 games niyang ginamit to. And nakaka-excited makita si Arise if magagamit niya ba to. Kasi dami ring naging pagbabago sa current meta natin. Pero nandun pa rin itong isang hero din na to, which is the Khalid. At sino-sino ba yung nandyan? Syempre, familiar face ang isa sa defending champion. We have Reggie, then Damion, and Vinjas. So, matotal naman, ito yung dalawa sa top 3, or top 1 and top 3 natin currently is makikita natin na maglalaro. Pero, kasi nga, as you mentioned, dahil global ban, even if this is their best pick or most pick heroes, isang beses lang kasi nila technically pwede magamit dito sa buong serye natin. Pero kung magamit nila at may panalo, that would counter out very good pricing na mga susunod na mga meta picks such as the Hilda na susunod paglalabanan, yung mga ganon. Tama. Pero dahil nga sinabi natin na dito sa standings natin sa ipapanalo nila, mas okay kung higher yung standing, the better chances dun sa bracket natin. Yes, mas gusto mo nga na makuha mo yung mga signature picks mo, pang best lason mo na rin. Pero, nakadepende din sa mapa. Okay, disclaimer lang. Yung mapa pa rin talaga natin ang titignan natin. Exactly. Diba? Dito pa rin talaga nakadepende kung ano yung mga composition na inhanda ng ating mga teams. And siguro mapapansin din natin dito kung bakit mababa yung games played ni Vinjas on using the Khalid. Siguro na lamang din meron silang pagpapalitan before ni Ishkael, 'di ba? So onti pa lang or sabihin na natin medyo mababa yung bilang ng nilaro dito ni Vinjas, pero we can also expect him pick this Khalid mamaya up against Arise Claude, 'di ba? Nakaka-excite ngang makita 'yon, lalong-lalo na 2 matches lang naman na matutunghayan natin ngayong araw. So ang unang match natin would be Rock versus TNCV. And ito nga yung sinasabi at pinag-uusapan natin, yung mga pwede nating abangan ngayong araw. This is Arax Rock versus TNC Voltes, followed by, of course, the defending champs versus Onyx Uprising. Hindi ko na kayo tatanungin kung ano ba yung inaabangan nyo kasi dalawa lang naman to. Pero meron ba yung mga mga predicts dyan kung anong pwede natin ma-expect ngayong araw? Agawan ng Khalid. Rekta na ako doon sa first match natin. Straight to the point. Kasi as you've mentioned, pwede kasing pag nagamit mo na, hindi mo na ipagamit ever doon sa kalaban mo. Because of the global ban, technically, mapipilitan ka rin talaga na sa mo i-acknowledge yun. Minus agad sa red side ka man or sa blue side ka man. Oo nga. Kung ikaw, Khalid, ako naman yung Claude earlier on. Kasi isa sa mga heroes na highly contested sa gold lane. And we can also expect that Arise from Rock would definitely go for Claude in terms of this gold lane. Oo, lalong-lalo na kasi pag yung mga gold laners ngayon nakapag-farm up ng marami, dami nilang resources, dami nilang pambili. Siguro pwede nga sila magpatayo ng 4 na branches ng patahian, no? Pagka ganun nakapag-farm up ang isang Claude. And not just those heroes, pero meron din mga pag-rise nung Marcel na nagiging priority pick na ngayon. Tapos yung mga lason picks na, hindi pala lason, pero technically, bumabalik yung Derot pick kapag merong Uranus na napipili yung kalaban. Kumbaga low-key lang, pero pag lumabas, ay grabe, rich kid pala yung mga Derot lalo ngayon dahil napipigilan niya yung mga Uranus sa mga side lanes, mga alis. at mga alis. Alam naman natin na high contested din naman. But so far, tignan natin kung gagana ba yan dito sa strategy na yan. Lalong-lalo na this is Rock versus TNC Voltes. Solid na rematch yung pwede natin ma-expect dito. Kasi nung group stage natin, pareha silang magkagrupo. Pero nanalo doon ang TNC Voltes and na 2-0 nila ang Ryex Rock. But definitely, para sa nanood simula nung day 1, feeling ko hindi pwedeng maliitin ng TNC Voltes despite having the momentum kasi Ryex Rock, pinatumba nila ang Twisted Minds Rapper Tira nung day 1. Tsaka bukod pa doon, nung day 1 pa lang natin, ang dami mga rematch na nabaliktad yung storya. Totoo. Diba? And so far din, nung huli nilang pagtatapat, iba kasi yung roamer pa nila. And for sa meta ngayon, iba din talaga yung nagiging gana kapag ka-on-roll. And TNC Voltes, let's see kung gagana ba si Vinjas with the rest of the gang. Oo nga, tsaka yan naman din yung pinaka-importante that we're going to witness kasi if you're going to look down below your screens, previously, na-sweep
nga ng TNCV ang Rock. But the Yes. question is, will Rock rewrite this history, this encounter that they have previously sa TNCV, or magagalaw pa rin ng TNCV yung momentum nila going in sa play-in? Kasi nadala nila yung momentum na yun simula pa lang nung last chance qualifiers eh. Parang doon natin technically nakita yung improvement ng TNC Voltes ngayon, and kitang-kita natin yung chemistry, yung giggle na meron itong team na to. And even for Rock, in compare with their performance last season, parang ngayon, even sa interview, sinabi nila na ginagawa lang kasi nila kung ano yung dapat nilang gawin. And even when it comes to their mental state, ang ginagawa nila is that they're keeping themselves in a positive manner na kailangan positibo tayo dito sa pagpasok ng laro. And now, nandito silang 5 pa rin, si Riley, si Duby, Cyprus, Lorenzo at si Arise ang magpapakitang gilas sa Rock. Tsaka ito rin yung pagkakataon ng 5 ito na ipakita that even if medyo sinasabi nila baka hilaw pa, bago pa, rookies. Pero pinatunayan natin mga rookies dito sa season na ito ay talagang palaban. And so Yes. far, pag naipanalo kasi nila to, definitely, kung gusto man gumatin si Voltes, ang pinaka-slim chance na yung magtapat na sa Grand Finals, dun yung rematch. Oo nga. Pero dahil secured na ngayon mga semifinals teams natin. Meanwhile, yung makakatapat din nila kasi, revamped version eh. Oo. May Onyx na 2.0, ito TNC Voltes 2.0. This is, of course, the improved version of TNC Voltes. We have Deco, Franz, Zeno, Vindras, and Godsu na ipanalo na nila yung match nila before kontra sa Rock, but definitely gusto nilang ituloy at ulitin yung ginawa nila noon. Siyempre, gusto nila continue yung momentum that they have even though they have changes when it comes to their roamer. Previously, Ishkael yung yung naging roamer nila pang kontra sa Rock, but now Vinjas is like the revamped version coming in from TNCV. Kaya they have also survived the challenges that they have faced, which is the last chance qualifiers na pinagdaanan nila. A lot of pressure is under them, and here they are, secured ang playoff spot, and of course facing Rock sa mga gusto nilang placement here sa playoffs. Totoo. Tsaka isa din sa makikita natin dito, parang may mga nag-step up na rin talaga ng mga players entering the play-ins. Nung day number 1, kitang-kita natin na kapag nabigay mo kay Deku yung Arlot niya, yung Phobius niya, literal na mahihirapan din talaga yung kanilang kalaban. For Rock naman, ako personally, ang pinagtutuunan ko talaga ng pansin dito, kung paanong ang tinding gumalaw ni Cyprus kapag nakukuha niya yung mga comfort heroes na. But definitely, this is one of their key to victory. Para sa Rock, they need to prioritize proactive drops. Bakit ba ganito? Sakto, binanggit mo nga, di ba, sila Cyprus, at nabanggit din natin for Rock. This is kind of their improved version. Saka may part kasi ngayon pagdating sa meta natin sa play-ins na kailangan talaga mas agresibo. Hindi na usong ngayon yung passive ka sa umpisa. Totoo. Kasi mas the earlier na makapag-snowball ka, the better kasi nakakapagpondo ka na maigi. Madalang tayo nakakita ng mga comebacks. So, although umabot tayo ng mga game number 3, it's all because game 1, game 2 pa lang enough na alone yung early game para ipakita na gumagana at well executed yung mag-game draft nyo. At saka ito din naman yung importance of not only planning sa drafting phase but also going your job sa mismong land of dawn. Kasi yes, you may have the plans that you need sa draft, pero kung hindi mo siya ma-execute accordingly din, dun din minsan nadedehado yung mga teams eh. So that's why they need to be proactive in terms of it. Okay, so kailangan nyo talagang ma-secure yung ganitong klaseng composition if gusto nyong makasecure din ng win or revenge win kontra sa TNC Voltes. Pero for TNC Voltes, again, they have the momentum despite the loss yesterday. Pero ito ang kanilang key to victory. They need to utilize France hero. Kasi nakita din naman natin from yesterday's matches that for France, siya ang consistent MVPs. Just because of the fact na nabibigyan siya ng space enough to farm, wala nang i-invade sa kanya kasi nandoon yung mid duo to ensure that his patterns are smooth, his rotations are smooth as well. So, kung ano man ang pipiliin ni France na hero, dapat doon din mag-centralize ang TNCV kung paano silang umikot, paano sila mag-rotate
nagro-rotate as a whole. Tsaka bukod pa dun sa draft is utilizing yung enough space for him. Dahil nga sa recent patch natin, na bago yung mga timers ng mga green camps and especially ng mga buffs. So you have to utilize yung space para sa junglers natin. Kasi so far for the junglers, kapag komportable at nakakapag-farm na maaga, is mas okay yung nagiging buhay kahit mid to late game pa. Totoo. Kaya nga, taas ng responsibilidad ng ating mga roamers para i-disrupt yung jungling patterns dito ng ating mga junglers. We have Dubi and Franz. Yung head-to-head nila dito, literally na parang ang daming parts dito na lamang si Franz. Oo nga, kasi if you're going to also notice yung top hero pools ng bawat kumanan natin, for the side of TNC Friends, it's mostly centralized in dealing damage, having that early game potential, in contrast naman kay Dubi na nag-utility siya when it comes to the Federin and the possible hybrid build naman dito sa isang Guinevere. So that also goes to show yung mechanics ng individual players na ito on how it also contributes not only in micro skills but also putting pressure sa mga macro objectives such as the Turtle, Lord, and etc. So, i-expect natin na papalagpag objective gaming itong si Ryex Rock na nga. Matik Sila yan. Dubi dahil nga more on utility. Fighter, junglers ang kanyang nasa specialty. Pero let's see kung ano nga ba yung maging prioritization natin kasi kailangan natin i-check kung ano muna yung side natin. Ayan, blue side, Ryex Rock ang pipili ng first pick sa draft and nakaka-excited makita kung ano yung mapa na pipiliin nila kasi gusto ko na point out nga din ni Gretchen dito yung sabihin na nating identity ng ating mga junglers na wherein si Franz mas nakafocus pa rin talaga siya yung sa current OP heroes in the jungle just like the Suyu, the Harley as well as the Leomord tapos hindi siya may utility. Di ba mas pinili niya pa ngang mag-Lancelot nung day 1 kahit na may Fredrin, may back siya kasi yun naman yung identity niya which is okay lang as long as gumagana. Pero ngayon, expanding rivers din ang pipiliin ng ating picker which is the Ryex Rock. So, we can expect dito na talagang umpisa pa lang bardagulan agad yung ating laban. And when it comes naman sa bannings, all I can say is somehow similar then just like what we have witnessed from yesterday's match. Kung saan ililimit nila for the side of Ryerock ang mga hero pulls ni Franz kasi definitely Fanny, Harley. Syempre, si Franz lang naman yung posibleng gumamit niyan sa side ng TNCV. In contrast naman sa side ng TNCV, the Marcel, Guinevere, somehow a mixture ng mga heroes na that can disrupt yung mga rotations sila earlier on. Wala nang paligoy-ligoy pa eh. Straight to the point. Diba? Parang ito yung sinasabi nga natin na putting your best foot forward. As we mentioned nga guys, importante pa rin yung magiging standing kasi nila before we officially head in sa playoffs. Dahil technically, ang hirap na ng ganti kapag di ka pa nanalo dito. Yung revenge ay very slim. Pero ngayon, wala rin yung isa sa tinitignan ko sanang hero for the mid lane dito para sa TNC Voltes. Sobrang respect onto that Eve immediately. Pero may mga opens dito na mga Jushin. Yan, Zushin, Claude. may Suyu, Claude, naming ang open naka-lead na sinasabi natin which could be contested dito. Matik, Zushin. Pero lumabas na rin, no, even sa MPL, nakita natin na kapag may nag-Zushin, mataas yung pick rate. Bigla-bigla ng Uranus. Oo nga, and apart from Uranus, yung usual trajectory din ng ating mga teams is picking out the Phobius earlier on. But it also depends din naman kasi yung katulad nga, balikan natin keys to victory, it also depends kung ano ba yung hero pool na gagamitin ni Franz dito sa mismong game 1. Kasi if they were to design the strategy based on Franz being the jungler, whether it may be an assassin, maybe a fighter, doon din magbe-base yung mga priority picks ng TNCV. So pwede ba tayo ma-expect na dito ng mga Suyu, Hayabusa, there we go, plus the Phobius, na ito rin, no, parang nakakayamot din talaga. Lalo na pag si Deco gumamit ito, parang kabisado niya tong hero na to kahit nakapikit pa. Kala mo 4 of spades eh, no? Totoo. At kabisado rin kasi natin na kapag pumili ng Shout sa'yo, Phobius, Coach Woody. nalilimit din kasi agad. yung Harit pick, sobrang tapang mo na lang kung sakali. Totoo Pero din. as you mentioned, okay lang sa Harit dahil ang lakas siya na nga, mas pinalakas pa. Oo, Diba? Isinulong pataas, so definitely you would want someone with protect and jump. At perfect na combo dito is going to be the Khalid. Plus, I believe na pwede silang sumabay dito ng jungler, pwede silang lumaban ng utility. Focus on the strengths muna ni Dubi. And
right on point for Ryex Rock. Back siya agad, no? Back siya. Ganda nito. Actually, may frontliners yung Zushin nyo. Hindi basta-basta ma-access nung Suyu, yung backline. Now for TNCV, this could be a question. Magsesecure na ba sila dito ng gold laner nila? Kasi kung hindi, baka maging target dito si Godsu. Oo nga eh, kasi if we're also going to look at the drafting pattern from yesterday's match as well, most likely for TNCV, secure na din nila agad-agad yung hero pool ni... Ayan, speaking of which, the carry, open na Matik na. open. Oo. Kaya for TNCV, pwede nilang i-target na dito si Arise. Kasi they know na once ma-open yung mga hero pools that are actually activated for his side, then dun din naman mag-a-activate yung strength ni Arise. Pero yung ban na, si Valir agad. Ganda, Kasi ganda ban. naipanalo eh, na-review nila Coach Drake yung value ng third game nila sa Dewa ng TNC Voltes. And I do like na highlight nila dito na ubusan ng hero yung gold laner here para sa Ryex Rock. Kasi para walang masyadong share dito at makakalapit sa carry kung one-on-one. Tapos tinanggal din nila lahat ng successful mid lane heroes para sa Voltes DQ nila, Coach Voltes DQ, tinanggal. Yun nga. This is actually the Eve, Lilia, and Valir na saktong for the first hanggang third game ginamit. Sabi lang, pre, it's time, pakita mo bago. Oo, Pakita mo, Hero Ocean mo, ano na? Mag-iba ka muna ng pick ngayon, Zeno. So, pwedeng hero ba ito ni Zeno, Great Chen? Ay, Parang hindi. Sige. Gatot muna daw. Tinatanggalan nyo naman siya ng mga options, edi mamaya na, save the best for last para dito sa TNC Voltes. Yep. Now, for Ryex Rock, kulang sila ng kanilang gold lane plus the EXP. Kailangan nila dito ng hyper carry gold. Yes, kasi para makasabay din naman sa laning phase against Gary and Granger nga ang isa sa mga heroes na kayang tumapat. So, the question is, for the hero of Zeno, may bago ba siyang ilalabas considering na siya din yung naging focus ng Ryex Rock when it comes to the banning? I think pwede pa naman yung option na Farsa. Kasi may previous na yung Gatot Cat tsaka naman to protect kung sakali. Pero it's a bit too greedy kung may mga nag-expect na baka. Pwede naman po yung mga Kimi. Kasi may carry Suyo na sila eh. So you would want AoE. You would want yung medyo may circle or boxman kayo na malakas kayo. May Zechan pa din na available ngayon. Actually, yung dami, even the Valentina still available na pwede gamitin dito. Kasi when it comes to the damage naman, hindi naman po problemahin to ng TNC Voltes. But there goes the Farsa sticking in for the burst potential na kailangan nila for the early game. Plus, the possible early rotations coming in from these two teams. Magiging laban din agad sa early control. Based sa composition pa lang, alam mo na early game, magiging active talaga yung dalawang teams natin. Yes, kasi early game will actually set the winning condition for these teams, and they know once they secure the needed objectives as early as possible, then they have that winning condition to push the game and end it as soon as possible. Kaya yan ang kailangan ingatan ng bawat kuponan because we have already seen their respective plans sa drafting phase pa lang. But the question is, in terms of execution, will it be followed accordingly? Yan yung dapat nating abangan dito kasi when it comes to statistics, somewhat dikit din talaga yung composition nila dito. At kung pag-uusapan natin, babalikan natin ang history, tinalo na last time ng TNC Voltes ang Ryex Rock. The question is, kaya bang bumawi ng Ryex Rock dito sa pagtatapat nila sa play-ins o uulitin lang ng TNC Voltes yung nagawa na nila noon? Welcome to game number 1 at makikita natin dito, we can also expect na magiging matagal-tagal pa bago sila maglaban. Pero once mag-level 4 ang mga players natin, for sure, Action Jackson agad-agad yung makikita natin dito. At saka dito din naman kasi natin mapapansin that once they have gained their respective ultimates, ma-activate din nila kung ano ba yung gusto nilang gawin in the first place. But speaking of overall rotation, maganda yung ginagawa ni Lorenzo in terms of spotting Franz out kasi they know kung saan iikot si Franz, noon din naman sila magbe-base ng information nila kung paano din nila kukontrahin or iikot yung isa't isa. Yep, yun din mismo talaga yung mga pwede natin bantayan kung sakali. Pero mid lane, ito yung expect talaga natin na advantage kapag early on may Jushin ka. Pwede kasi mambalibag agad with just enough stacks of the soul snare sa lantern flare niya. Pero so far,
nakikita naman natin all is going well pa para sa mga junglers natin. Actually, hindi sila totally na di-disrupt ng ating mga roamers. Pero mapapansin natin na tinatry din talaga, specifically ni Lorenzo dito, ispatan kung nasaan ba si Franz. Saan ba iikot dito ang TNC Voltes? That is why even that single EXP Crab inuna ni Duby, hindi niya na nga kinuha yung beat dahil sabay laban dito sa gitna. Okay, rekta lang din sa pagpasok din sila Franz. Going for the Blade Surge as well. May dampot na magaganap. Turtles Poissons activated just to escape the rat here from TNC Voltes. Tapos rekta naman tayo pababa dahil in a few seconds, magre-respond na ang unang pagong. And when it comes naman for this first turtle, they have to ensure that they can position accordingly because right now, it seems like for Deku, kakakuha niya pa lang ng respective ultimate niya. So, positioning Ganda ng would harang. matter, pero ang ganda nga talaga ng harang dito ni Lorenzo. Okay, kahit si Deku, hinain yung sarili niya para wala masyado makakapag-follow up here for Ryex Rock. Wala pang mga first blood. First turtle ngayon ay sinisimulan, isinasayaw. Habang si Deku naman ngayon, iniistorbo lang si Riley. Push back, pero si Duby pa rin na makakakuha ng first na turtle. Habang si Cypress naman ay gagana ng isa. It's going to be first blood, first turtle. Another kill nga. It's going to be another kill here for Arise. Multiple kills and a third turtle here para sa Rock. At pinapaaga rin talaga dito ng Ryex Rock kung paano sila mag-snowball. Arise getting 2 kills, nasa kanila pa yung turtle buff. Oo nga eh. Tsaka if you're also going to replay what happened earlier on, si Franz napaaga yung renti niya kapag May natira. sobrang sayang when it comes to securing it. But Duby, just because siya ang mas malapit sa turtle, siya pa rin ang nakakuha. Which, by the Ooh. way, put the Ryrock at a further advantage point. And thus, TNCV needs to have a certain equalizer that may happen along the game. Alam mo, Great Shen, yung pinoint out mo na napaaga yung pag-retry ni Franz, naulit yon dun sa Little Wanderer. Napaaga ulit yung pag-retry niya. May natira ulit na onte, nakuha tuloy ni Duby yung isang maliit na Little Wanderer, which is, masabi natin, this can affect TNC Voltes and at the same time, this can also affect Duby's mindset na when it comes to retribution battle, lalamang yata dito talaga ang Ryex Rock. Kasi mas expect mo, mas agile lang isang Suyu na jungler pero naaagawan niya, di ba, Inanensan? And yun yung gusto niyang pigilan, yung snowball dito for TNC Voltes. That's why confident sila na kahit pumasok din si Lorenzo, ay may aabutan pa rin naman sila laban dito. At nakapatay pa nga ng isa doon si Lorenzo. Suyu is already down. Balagbag naman here para kay Duby, making it another double kill. It's going to be a landslide pagdating sa kills para sa Ryex Rock. And just because of that instance, Ryex Rock, sila pa ang makakakuha ng further advantage when it comes to securing this turtle. And what I also like about Ryex Rock's rotation is that kita mo naman, napakatapang nila na sumilip sa purple buff ni Franz knowing his KDA 02. Yep. So kalamangan right now is going in favor for Duby at hindi na nga magko-contest ang TNCV just because of that. Dahil sa mga early pick-offs, dahil sa mga invasions na ginawa dito ng Ryex Rock, definitely ang laking epekto nun sa mindset ng TNC Voltes na kailangan muna nilang mag-PS, antayin nila si Godsu na makapag-farm up. But for sure, sa Ryex Rock, itutuloy at itutuloy lang nila yung panggugulong ginagawa nila dito against TNC. Nagulat din TNC Voltes para bang may hidden charges kasi biglang may surge yung gold network here para sa Ryex Rock tapos another tap here for Lorenzo. Ito talaga sabi ko kanina na expect ko agawan sa Khalid at prayo sa Khalid, especially expanding river pa ngayon nakita. So mas seamless tuloy ngayon yung pag-abante ng Ryrock. Abante lang. Tapos ang matindi pa, 2 rapid boots yung sabay na nabili dito. Great Shen, anong meron sa rapid boots? Pero parang mamaya mo na i-explain yan. Kasi ngayon nagmamadali, rapid approach. Yan para kay Riley. Going to the penalty zone. Huling naman si Hindi na makatalon. Hindi na siya makakatalon pa. Ryex Rock. Rekta conversion. Very smooth transition. Yung third pa ngayon, madadagdag pa sa accomplishment ni Arise. Kill plus objective, ganoon katindi ngayon yung galaw ng Ryex Rock.
ibang Raextract na talaga ang nakikita natin ngayon sa play-ins. Tsaka sa sobrang iba, nag-iba din yung boots that is usually worn by these heroes. Kasi if you're going to point it out, the Rapid Boots is also bought from the previous match yesterday. And when I look it up, it's mostly just speeding up your process para mas mabilis kang umikot. And at the same time, yung slowing mechanisms ng kalaban mo will also be somehow hindi masyadong makaka-apekto sa'yo just because of that boots. Oo. Crazy Rapid Boots Sakto. talaga, no? Yun, no? Ilan ba sa kanila na Rapid Boots? Dalawa. Oo, dalawa. Si Riley, pati si Arise. Arise. Okay, so pag nakita kayo ng mga Rapid Boots enjoyers sa RG, huwag na kayo magtaka. Alam nyo na. Kung may panalo to ng Ryrock, di ba? Yun nga. Doon naman nagsisimula yung mga meta eh. Doon naman nagsisimula, pag may sumubok tapos gumana, edi G, edi go. Gagayahin. Si James Pang, sinabi niya rin yun, di ba? Yung build niya sa Harley, medyo hinybrid niya. At ngayon, para sa Rex, hindi na hybrid, solely approaching dito tayo sa masasabi nating safe snowball, 5K Yes. gold lead. Deny rekta ng purple buff, pati green caps. Lahat sinisimot dito ng Raextract. Yun nga, another turtle, another purple secured by Raextract. Definitely yung kalamangan nila dito ay unti-unti pang lalaki. Look at the aggression of Arise. Diba? Siya na mismo yung nag-zone out sa TNC Voltes kasi nga naman, we can expect na TNC na mamaya pa ito lalaban. Look at the itemizations of Godsu. Hindi ba yun enough para sabihin nating online na ang Sangkari? Oo nga, tsaka kailangan niya pa mag-form accordingly because if you're going to look at the Rise who is currently at level 10, all we can say is laning phase-wise, it is going in favor of Arise talaga. So Godsu needs to catch up further a lot para makahabol sa kalamangan na yon ng Raextract. That also goes the same for the other members, especially for France na hindi pa naman nakakapitalize ang isang Skypiercer just because wala pa siyang kills. Oo, hindi after ng mga early attempts nila kanina dun sa objectives, tila ba ang naging desisyon nila dito kumalma muna, mamaya na lumaban kung kailan kaya nilang mag-deal ng enough damage. But the question is, aabot ba tayo sa puntong yun? Kasi tila ba, alam din naman ng Raextract yung kanilang winning condition dito, minamadali din nila. They're solid as a rock as of now na tila ba hindi ito matitibag. Kaya ngayon naman ay nagiging solido rin yung pag-abante. And you've mentioned nga, kailangan lang magantay. Willing ba ang Raextract na maghintay din? Kasi sa ngayon, kahit na hindi pa sila nakakuha ulit ng kill, sinisimot, may nangyayari pa rin sa mapa. It's all about invading, denying as much as they can sa resources. Ngayon pala magkaka-golden stuff yung carry ni Godsu. So medyo na-delay talaga ng farmings dito ang TNC. Meanwhile for Rai, yung kaninang 5K naging 6K, ngayon almost 8K. Gold lead na meron sila, tas this could be a free lord. Ano ba yung mga dapat nating expect dito, Great Sen for TNC? Kailan ba sila papalag? Kailan ba yung tamang oras na lalaban sila dito against Raextract? Pero speaking of laban, Lorenzo will go in at the other members. Hala! Penalty zone as well ay kinumete. EOG mismo salubong na gulong sa likod! Nowhere to go here para kay Vinjas. Rekta ninja moves for Raextract. Happy New Year sana yun para kay Vinjas pero napakangga siya pabalik ng isang gulong dito. Again, Raextract continue ballooning up their lead. 9K na sa ngayon. Meron pa silang makakasamang Lord later on. Now for TNC Voltes, mahirap talaga ang sitwasyon nila ngayon. Wala silang choice kundi magtiis. Pero paano sila lalaban dito? Tila ba alam na alam ng Raextract paano babawi dito sa rematch game against TNC? And alam naman natin when it comes to TNCV, they would solely rely on Vinjas when it comes to those AOGs. Kasi si Deku, wala pa naman siyang pang-initiation. Pero speaking of initiation, it seems like Lyrock will go for it. Okay, rekta na agad. Wala na yung frontliner para sa TNC Voltes. Saka pa si Deco naman ngayon nangangaray sa mga bala na gagaling dito. Kila Arise, rising up to the occasion. Lipat basag ng Tori D sa may bandang gitna. Nagdedelikado ngayon ang buhay para sa TNC Voltes habang yung sistema ngayon na binubuo ng Raextract ay tuloy-tuloy pa rin na nagpa-flow. Seamless na para bang digital lahat ng mga dokumentong pinapasan na dito. Gusto na lang talaga nilang tapusin agad ang game number 1. Pero for TNC Voltes, abot na rin naman para dumepensa dito si Vinjas. Pero may Lorenzo nag-aabang sa likod. May nagbabadyang panganib. Raging Stars are ready. AOG isa lang tatamaan. Pinakagilid naman makakapagbakoy si Cypress with the Crimson Beacon. Habang si Zeno mailalatag naman ang kanyang feathered Earth Strike. Isa para sa isa. Para sa TNC Voltes. Ako talo pa rin si Riley with penalty zone. Kahit na si
of skills here for Ryexak. At direkta basag, sisumutin pa kahit si Godsu. And that will be a Game 1 win para sa Ryrock. Magandang panimula na naman para sa Ryexak. 1-0 agad-agad against TNC. They're on the match point. At tila ba, they want to change the history. Sa muling pagtatapat na to, sila ang makakauna naman daw. Oo, kasi tandaan nyo kahit sa history books natin, hindi naman one page lang ang history. Maraming pahina yan. Oo, diba? Diba? Tama. Sabi nga ni Tito Prof B, ganyan talaga ang history. At saka, syempre, kapag napag-aralan mo yung history, madami kang matututunan para hindi na maulit ang nakaraan. Totoo. That is why Rock gets a point towards revenge. Isa na lang, talaga nga namang pwede nilang tapusin ng masaya yung play-ins natin. At kitang-kita natin dito, even inside the game, how they played. Alam nila kung ano yung step 1, step 2, step 3, yung sistema na meron dito ang Ryexak, solidong-solido din talaga. 2 kills lang ang nakuha dito ng TNC and yung mismong talo kahapon ng Ryexak for 8 minutes against Rora. Tila ba gusto nilang gawin at iparamdam yun sa kanilang kalaban, ending this game in just 11 minutes. May part na na-inspire kasi possible daw kasi na maaga pala mas better, and you mention sobrang slim kasi dito sa MDL ng mga comeback long games. Oo, kaya ito na yung somehow natutunan ng Ryrock in their previous match yesterday kung saan they were able to adapt things accordingly. Yep. Kaya mas pinapabilis nila yung laban. Tila ba parang gusto nilang i-break yung fastest record na game here in MDL ulit. Pero sadyang yung mechanics lang is napakaganda. Clean execution. Tsaka nabanggit mo kanina, Gretchen, na minsan sa history may natututunan tayo na pwede nating i-adapt. In-adapt nila yung ginamit na 3 hero sa kanila na Aurora. Yung super fast Khalid, Granger Jushin sa gitna. Tapos expanding river din na same map. Ito nga yung sinasabi natin, that every day you learn something new and it's up to you kung paano mo siya i-execute. Yup. And ito rin sinasabi natin na kapag nabigay mo yung mga ganitong klaseng heroes kay Cyprus, 100% kill participation para sa mid laner ng Ryexak. Kumbaga yung na-inspire sila na version na ginamit sa kanila kahapon ng Aurora, binago pa nila, tas in-improve pa nila. Which is, nandito yung backsha na pinag-usapan natin kanina, how versatile Doobie is, depende kung ano yung kailangan ng team niya. Utility ba? Assassin ba? Damage ba? Tankiness? Kung anong kailangan nyo, yun yung gagamitin ko. Tsaka yun din yung parang role ni Doobie when it comes to fitting into the puzzle. Tila ba yung kung ano man yung gustong strategy na i-execute ng Ryrock, he is the one who makes the adjustment para yung mga natutunan nila, which by the way, yung nabanggit na earlier on against Aurora yesterday, inadapt nila sa larong ito. Kaya for the side of TNCV, hindi na agad sila nakapalag. Pero ang MVP natin, of course, Arise, na alam naman natin, backline lang yung positioning niya, nakapag-snowball at protektado siya nila Riley, nila Doobie, at walang makaabot sa kanya. One thing also to highlight dito is his gold per minute, 911. Wow. Sobrang taas nito as a gold laner at sobrang tindi rin niyang pumunta agad sa mga team fights. Nung nagta-turtle fight pa lang kanina, present na agad si Aray. Siya pa agad yung nakakuha ng early 2 kills. That is why, masabi natin, minadali talaga dito ng Ryexak tong laban na to against TNC. Mabilis siyang nabihisan na para bang may 4 na branches ka ng patahian, no? Katulad ng kakilala natin. The faster that you get your items, mabihisan yung Claude or yung Granger in this situation is the better para sa Ryexak. Kaya din siya todong yaman sa sobrang dami na inarangkada niya. And at the same time, the space that his teammates was able to provide to him is truly phenomenal. And that's why walang makaabot sa kanya. Yung Sky Piercer niya ay nakapag-stack up din accordingly. Hindi ko alam if mag-agree ba kayo dito na mukhang yung early retribution at hindi pagkakasecure ng turtle dito ng TNC Voltes,
literal na nakaapekto kung paano sila naglaro sa mga sumunod na objective takedowns. Yes, that's a huge Oo. factor talaga. Kasi Tsaka ito. tila mo, 'di ba? Konti na lang yung retry ni France pero naagaw pa ni Dubi, so it kind of affected their their later on scenarios that we are witnessing here sa highlights. Tsaka for me, naka-apekto yung damba ni Lorenzo. Pumalag silang lima. Mhm. That's dual double kills na nakuha ng Ryextract because of that. If TNC Voltes didn't na ipilit doon na kumlash, pwede pa sana kasi na first blood na sila, pumalag pa sila, sobrang dilim na ni France, naging double trouble tuloy yung nangyari sa sitwasyon na yon. Totoo. Oo nga. Kaya nga gusto ko ring highlight yung pinakita mo kanina, Tina, na magiging laban talaga to kung sino makakasecure ng Khalid. Kasi ngayon natin nakita yung importance ng Khalid. As in, ginulo niya lang talaga ng ginulo dito yung rotation ng TNC Voltes. And yun yung nag-limit sa TNC Voltes to vault in. Diba? Sa mga nakalipas na laban ng TNC, once na sila na yung nag-group up, they're unstoppable. Ang hirap na nilang pigilan. Pero dahil nga may Lorenzo, dahil nandito si Riley, idagdag mo pa si Dubi na ang dami nilang frontliners, solid frontliners. Ang titigas, talagang parang bato na frontliners. Pinahirapan talaga nila doon ng TNC Voltes. Yun talaga yung magiging play talaga nila all throughout the round. Manggulo, mangistorbo. As you mentioned, importante kasi talaga ngayon yung pag-farm ng mga junglers natin. And pag di nga na-reach ni France yung ganong klase na capability, sobrang hirap makakambak para sa TNC Voltes. Yun ang hirap din, no, kapag puro ka assassin user or assassin main ka. Pag nabigwasan ka talaga sa early game, parang ang hirap talagang bumawi. Pero pag-usapan natin yung stats ngayon ni France, Gretchen, ano bang meron dito? Kasi ang laki na rin ng in-improve niya mula dun sa mga nakalipas ng season. Sobrang laki ng improvement to the point that if we're going to highlight the statistics here, it would be the game MVPs. Kasi tingnan mo, 8 ranks first in this category for this season. So that means a lot, and that also amplifies how TNCV rotates as a whole. Kasi every time nakakapag-farm up si Franz, nakakuha siya ng objectives, yun din yung winning condition ng TNCV. And that's why yung na-disrupt siya ng Ryrock with those early invasions, aggressions, nahirapan siyang kumuha ng mga objectives. And let's see kung paano nila i-reflect yung statistics na ito, especially yung kill participation GPM to game 2. Sa akin, konektado yung total kills rank first siya sa buong season. Yes. Grabe. It also means na kapag hindi talaga siya nakakapag-kill, natatranslate into kills yung early game snowball nila, hindi nila nakukuha yung game. And for me kanina, dahil wala siyang kill man lang, hindi na showcase yung pagiging first niya in all aspects pagdating sa stats ngayong season 7. Totally shutted down doon si France sa game 1. Pero parang hirap din kasing maghanap ng kills dun sa game na yun kung ikaw si France. Ang kukunat na nasa harap tapos hindi mo pa maabot yung Zushin na lumilipad dun sa likod. Even the Granger. Tama. Diba? Pero kayo alam nyo ano yung pwede nyong maabot? Ito, paabutin nyo yung cellphone nyo, i-download nyo na to, maglaro na kayo ng Acecraft. This is retro co-op aerial shooter na puno ng maraming skills, bullet, bounce action, at classic cartoon feels. Siguradong maalala mo yung childhood mo. Kaya tara na, play Acecraft and start your sky-high adventure katulad ng paglipad ngayon ng Ryextract. Iba yung Ryextract na nakita natin nung group stage sa Ryextract na meron. Anong meron sa kanila? Ano sa tingin yung meron? Bakit ganito kalaki yung na-improve nila? May hugot na. May Oo. revenge na eh. Iba talaga din. for me din yung na naging laro nila kahapon. Actually, pwede nga yun, it could go both way. Ma-down ka or ma-boost lalo yung moral mo. Pero in this situation, mukhang nakapag-boost yun para sa Ryextract. Oo nga eh. Kumbaga, nahulog man sila from the group stages ng madaming beses dahil sa pagkatalo, nag-rise up naman sila to step up to further improve. And here we are witnessing them that tremendous growth, especially highlighting yung Game 1, which by the way, ito yung previous draft. At dahil naka-global ban tayo, hindi na po nila pwedeng ulitin ito, and we're going to see a new set of heroes for Game 2. Matik. Yung mga bans na nakita nyo kanina, tila ba parang masabi natin na talagang pinaghandaan ng Ryextract itong laban na to against TNC Voltes. Yung pag-ban out pa lang ng Fanny, Harley, tapos targeting Zeno special heroes, the Eve, Lilia, as well as the
Valir. Alam mong nag-ready sila ng certain composition and sir, what's your command? Narinig mo na agad at tila ba parang ayaw pa rin talagang ibigay ng Raya Extracto sa TNC Voltes. Pero same could be said kasi gumagamit din ng ganito si Dubi. Oo nga eh. So, bale, parang double-edged sword. But then, I feel like for the side of Ryrock, they're willing to risk it. Knowing that once mapunta ito sa kamay ng France, mas madedehado sila sa situation given the mastery of France sa mga heroes sa ito. Para kasing Ryzen si France sa paningin ko ngayon eh. Yung kahit hindi super top of the meta sa ngayong Fanny, pero pag binigay mo kasi mga trophy pick ng mga best players natin sa Fanny, yun yung parang turning point na masasabi mo, kahit Layla, bigay mo dito kung sobrang top global Layla naman siya, may papanalo niya. By the way, kaya yung Layla kasi si Daiki rin naka-live. Nakita ko, nagle-Layla siya. Iba rin kasi talaga pag kabisado mo yung hero eh. So yung point doon guys, talagang kung makikita mo na efficient siya sa mga heroes na to, you would expect na mas okay kung tatanggalin mo nila. Meanwhile, talagang rekta pa rin is going to be Freya ban. Dahil din na-realize na TNC Voltes, di natin kailangan tanggalin ng back siya. Dahil remember, bawal na. Global ban. Pero can we expect an Eve pick dito, an Eve priority sa Ryextra? Kasi yun yung nabago eh. Pinili. Baka hindi ba? Iba pa yung may expect natin dito. Knockout pick din against Godzu. At saka prioritize din nila yung Harit knowing that for the side of TNCV, wala na silang full views to actually counter out this hero. So, another option for TNCV, prioritize yan, one of which Leomord and the hero pools of Zeno. Kasi napansin nyo din sa Game 1 drafting phase ng second phase ng banning, Zeno, France talaga yung main target ng Ryrock. Sabay kuha din agad ng Claude. They're prioritizing Gatsu's hero as of now. And yung pagkakuha dito ng isang Leomord, tila ba parang gusto ni France maging malaya na kahit hindi siya matulungan ng mga kampi niya, kayang lumaban ng kanilang composition. Now for Ryextract, wala silang kalid, nagamit na nila yon. Anong mid lane kaya yung gagamitin din nila dito as well as for their rope? Actually, pwedeng sila dito yung gumatot kacha kasi may Harit naman na. Or if ever, yung Pobius nga ni mention. Dahil pwede nang iban sa second phase to ng TNC Voltes. Plus for me, agaw mid talaga kung sakali. Respect na rin kay Zeno. Kasi Eve, ang daming open eh. Open pa yung Eve that Ryrock can actually capitalize upon. But then they're going to go for Asuyo instead of it being banned sa second phase. Fighter, assassin, jungler. Parang gustong madaliin ulit dito ni Dubi yung pag-snowball ng team nila, which is nakikita na natin tong pattern even sa MPL, yung combo ng Suyu plus the Harit. Parang itong dalawa pa lang, jungle mo tapos gold blade mo, enough na enough, balancing-balance yung magic as well as the physical damage na pwede nyong ibato sa inyong kalaban. But then again, for TNC on the other hand, nag-secure sila dito ng Zetchan. Bakit Zetchan? Kahit na ang dami pang open na iba. It's mostly because of the vision that Zetyan provides. Kasi for Zetyan, it only provides vision, it also provides movement speed every time it kapag nagamit nila yung Fury of the Phoenix. And yung mga setups na pwedeng gawin ni Zetyan in mga squishy places or yung mga crunchy places that we're talking about, especially sa mga objective taken, it would really mean a lot kung paano makakapag-deal ng damage sila Godso, sila France. Tsaka mas gusto mo kasi ng stable mage na hindi agad mamamatay. Yun, yung pinaka-keyword doon is, kaya nauso din yung mga Lilia, diba? Oo. As long as you don't get shutted down early, all is good para sa mga mid lane. Kasi yun yung mag-hold together para ma-prevent yung invade ng mga junglers. So, tingin ko yun din yung aspect na tinutukan ngayon ng TNC Voltes. It's all to protect the farm para dito sa TNC Voltes. Tapos ngayon na rekta, dahil puprotect may farm or pwede rin may mga susurpresa sa farm, rekta ba naman ng chip dito ang Ryextract? But so far, ang pinaka-successful na chip nakita natin sa MDL talagang si Manila Boy eh. So, nakita ng Ryrock yung possibility na yun yung pang change around. Kasi sa Game 3 din ng ONCU, doon nila binawi yun eh. Binago yung buong momentum ng laro. Oo, ang hirap din kasi talaga kung may vision na kayo tapos meron pang may kayang manggulat, 'di ba? Literal na
kaya nyong kontrolin yung buong laro. And magandang pagkakaaral dito at pagkakabasa yon ng Ryexrock na ayaw nilang ibigay yung isang chip dito nga sa TNC Voltes. But Vinjas, nakita na natin to nung nakaraan ding laban nila sa group stage. Gumamit siya ng backsha para mabilis din talaga yung rotation nila dito. Pabilisan kung yun ang gusto nating i-highlight. But for Ryrock, it would be, of course, the Valier glue na ito na yung todong slowing potential that you can have for Ryrock's case. Ang iniisip ko nga, sila TNC Voltes sana yung nag-glue. Kung ipipilit pala nila na may backsha for Vinjas. Kasi hindi naman na mapipili ito ng Ryexrock eh. So they could have just denied some of the picks sana sa XP. Pero, or sa roam na ngayon, by the way, kasi may Povius na nga pala yung Ryexrock. Parang, for me, may part pa na pwede pa sana ma-maximize yung draft for TNC Voltes. Totoo. At kulang sila ngayon ng EXP lane. Kasi Ano bang mabilit na babagay to eh. dito kay Deku? Arlot? Ang hirap mag-Arlot kasi Alice, merong merong Phobius. Tatlo lang dito yung option na nakikita ko. Alice. There Ayan. goes the Alice. There goes the Alice. Kailangan nila ng extra sustain. Kasi yung damage nila would be enough. Kaso lang kasi parang dahil dun nga sa isang Valier, mahirapan silang lumaban dito. Mahirapan silang sila yung mag-initiate ng mga teamfights. Tsaka yun din naman kasi yung kailangan for the case of an Alice. Labanan mo ng apoy din. Oo, diba? Apoy kung apoy, fight fire with fire. And for the case of an Alice, they needed that extra initiation, setup gameplays for Tama. TNCV. Kasi they shouldn't heavily rely on the Zetya knowing that the Fury of a Phoenix matagal yung cooldown reduction in the early game. Pero yung ano naman natin is early game eh. Pabilisan tayo eh. So the Alice is the viable option to ensure na meron pang silang pang-engage sa mga situations. Best of both worlds din kasi yung Alice. Kanina na, kaya ko napaganda yung Arlot, kailangan na ng setter. Kailangan na ng hard crowd control. Si Deku na yun eh. Si Deku na yun. So, dito na talaga yung Alice na sustain, frontline, tapos may setup pa. Kompleto. Kompleto Ricardos ang dalawang teams natin. Again, this is the revenge match na gustong ma-secure ng Ryexrock. Pero aabot ba tayo sa Game 3? Aabot ba tayo sa pinakahuling laban dito sa Land of Dawn? Tingnan natin kung makakabawi ang TNC Voltes o talagang mababawi na at masay-secure na ng Ryexrock ang panalos. We're heading inside the game. This is game number 2 para sa unang match natin ngayong araw. Pero ano bang basa nyo dito sa laban na to? Kasi medyo nag-iba rin talaga yung composition nila. Parang nagpalit. Yung backsha napunta sa kabila, na kung saan umi-invade pa sila dito. Ayun na. Nakikita natin agad dito sa gitna. Kakasabi lang natin. So, ang pinaka-plan ng TNC Voltes, let them taste their own medicine ng game number 1. At saka, kita nyo naman kung paano nag-iba yung rotation ng TNCV. Wow. Knowing their lessons, knowing how they rotate right now, pinaunahan na ng TNCV na kaya nilang kumuha din, mang-invade agad-agad. Pero, Okay, sakto, papalaga. This time, mas confident na TNC Voltes kahit kumlash tayo ng ganito kala. Our composition is made for this kind of setup ng inatin ng Ryexrock. Tsaka ganda nung ginawa nila dito, specifically si Riley. Alam niya na after mapatay si Doobie, rerekta sa Beetle dito ang TNC Voltes. And dinelay niya, kinight niya papunta para ma-reset. Kaya naman ang choice ng TNC lumayo. So kahit papano, hindi na ganoon natin masasabi na TNC Voltes yung may hawak ng lead sa early game. Pero hawak ng TNC Voltes yung match poll result natin earlier sa Madla. Surprisingly, even after game number 1, that 67% na naniniwala pa rin sa kanila, Gretchen. oo nga, tsaka malaking bagay yun, especially for these players who are going all para makakuha ng panalo sa seryeng ito. Pero if we're going to talk about the turtle, Ryexrock, maganda na na-position agad-agad nila. Mahihirapan ang TNCV magpuntas dito. Okay, umabata na agad si Franz. Kasabay na sa kanyang Bartiel. Nangaregad si Lorenzo. Nakaiwas ng slide dito sa Fury of the Phoenix ang Ryexrock. Kaso hindi na maiwasan yung Throne of Ruin dito para kay Deku. At ngayon, siya pa rin ang pag-iinita. Napapaligiran ng Abbas. Nowhere to go na nga yata. Mandadamay pa ba? Hindi. Tama na muna yan. Double kill here para kay Cyprus. And Ryexrock talaga yung nakalamang dun sa teamfight. Hindi sila nag-focus doon sa turtle. Ang pinocus nila
heroes muna. Tsaka a lot of resources are burned for the side of TNCV. And kita naman natin for Rai X Rock, ang ganda ng box strategy to slowly enclose the member of Ipit. TNCV. Okay, clash kung clash talaga. Gusto. At yan si Voltes na malagyan din ng numbers agad dito si Godsu. Kahit anong kunat ni Riley, kung napapaligiran ng lima, talagang mapaproblema. Again, pinalikan ng TNC Voltes. Yung naudlot na turtle, sabay disengage na. Okay, tinabla na nila yung laban. Sino man lumawang doon, Regine? Grabe. When it comes to the team fight initiations, I would say Ryrock was able to equalize just because of it. But when it comes to the Turtles, of course, TNCV was able to get it. Pero the problem is, nakapag-trade din sila. So overall, walang lumamang, naging balanse ang laro. And kita naman sa economic gap na 38 pesos lang, ganun ng konti yung kalamangan nila sa isa't isa just because of those initiations. So parang may expect pala natin dito, no? Mahihirapan din talaga yung mga junglers natin to get the objectives nang hindi lumalaban. Tama. Parang kailangan muna nilang lumaban kasi doon naka-design yung composition ng dalawang teams natin. Hindi yung, secure mo to, kami bahala dito. Parang kailangan muna nilang pumitas ng isa bago nila secure yung mga objectives na parating. Pare sila ng minor subject na kailangan i-take, kumbaga. Ano yan? Yung mga units na yan, yung pre-turtle at yung pre-lord later on. Yun. Pero bagong lahat kasi, Gretchen, napapansin ko rin for TNC Voltes, ay may part sa kanila na gusto rin sana nilang long team fights, pero nagugulat sila, hindi kasi nila lahat agad nila aray sa mga ultis nila. Oo nga eh. Tsaka yun din naman kasi yung malaking factor. They need to ensure that the fights that they are choosing later on, sila yung may advantage yun. At doon papasok yung choose your fights wisely. Kasi if we're going to look at it right now, Franz nakakapag-farm siya enough kasi level difference, Dubi is currently at level 7, Franz is at level 8. Palaban. So lumalaban talaga ang TNCV just because nag-iba yung composition nila. Kaya nila mag-sustain sa mga early game controls and ganun din naman yung kailangan nila i-maximize. Tsaka yung nakikita natin dito sa TNC Voltes, no? Again, lamang dito ng ilang daan ang Ryx Rock. Pero nakikita kasi natin sa mga teamfights, tumalamang yung TNC. That is because of their engagements. Nandiyan si Vinjas using the backsha na tila ba kung sige, iban nyo yung kalid, meron pa rin namang parang ginagawa niyang kalid. Oo. Etong backsha na to. Ang hirap kaya pumigil ng gulong ng truck. Sa totoo lang. Try nyo. Nung bata ako, gulong ng bicycle eh. Kaya mo pa laruin. Pero ngayon, pag ganito, you definitely wouldn't want to be in the target ni Vinjas kapag nag-turtles possession siya later on, kahit yung shield unity. At ngayon, kakasabi ko pa lang din, pumaposisyon agad si Deku. Dalawa yata mahuli niya. Going with the throne of Ruin. Pumikit! Dalawa agad mahuli at saka paulan ng mga bala dito para kay Gotsu. Aray sa kanyang pagsabayan. Makaka-survive pa kaya siya susundan ni Deku doon sa pinakagilid. Pero hindi, balik sa Alito sa turtle lang. Masasecure pa rin naman nila 2B. Medyo nagkakagulo-gulo sa targeting pero si Riley will put his life on the line para ma-ensure na sila pa rin yung makakalamang. That's 2 kills para sa Ryx Rock. Kaso nga lang, iba yata yung plano ng TNC Voltes. Grabe din naman yung pag-equalize at hindi pa tapos si Franz at sinahabol niya dito si Lorenzo. Naku, sinalubong! Appear to Sapir! Shutdown kill para kay Arise! Yun lang na masobra ng overextension dito si Franz kasi supposedly it was supposed to be an equalization kasi team fight wise it went for the side of TNCV kahit nakuha ng Ryrock yung turtle. But those little details, it will create a big impacts towards later on kasi noting yung magiging advantage ng Ryrock kapag parating na ulit yung mga instances like that for TNCV. Kasi parang kahit papaano na-equalize na ng TNC yung naging kanina eh. Pag nakaw sa kanila ng turtle, pagkakapatay dito kay Deku, nakuha nila yung buhay ni Riley. Pero yung overextension na yun, parang yun ulit yung magbabalik dito onto an equal footing sa dalawang teams natin. Wala pa ring lumalamang dahil dun sa nangyari. Kasi for TNC, again, pwede na nilang hawakan yung momentum na meron sila sa mga team fights. Natatakot na yung Ryx Rock eh. Napauwi na kanina si Arise na hindi man siya namatay, pero as long as na di-divide dito ng TNC yung mismong laban and they're conquering everything,
okay sana yun sa kanila. Diba? Because they have the Claude for the late game. Alam kasi nila mamaya pa yung power spike. Pero kailangan din nila minsan pigilan yung gigil. Oo, pero ngayon hindi mapipigilan si Arise. Napilitan mag-backaway yung dalawa laban sa nag-iisang harit. At alam Grabe yata din, ng no? Raixrock, Oh, kapag no, hindi bumakaway ito, pwede silang Jumi. Pero nag-backaway naman doon sila Deku. Oo. But as you mentioned, okay na sana, pero may pero kasi na word doon sa ginagawa ng TNC Voltes. Okay Pero sana, may pero mga hindi. unnecessary na nababad. Tama. 'Di ba? Parang may win ka na eh. Sa- Kaso bumalik ka pa ulit. So, Sabi nga ni Kuya Lalush, di ba, let's not do unnecessary Wag or gagawa, fancy moves. Kailangan kung ano lang yung dapat gawin, yun lang yung gagawin! oo, kung ano muna yung minimum perso ngayon, exceeding their bare minimum. Atake tigil 2B. Bang! Walang juggler ngayon ng Raixrock. Counterplay. Kaya ngayon sila naman magkakaroon ng counterplay. Wala namang roamer. Ang TNC Voltes, on the other hand, ay para bang napabuti pa rin to sa Raixrock kasi tablado, hindi i-release ng TNC Voltes na pumbronta sa mga team fights. And just because of that, si Franz medyo aabante lang kahit konti. Kaya Dahil wala si Dubi and kinukuha nila yung Lord. Okay, nakita naman natin ngayon ang TNC Voltes. Mapipilitan makipag-clash. Deku, napitulong ng ruin. May mga huli. Lorenzo is down. Aray sa kakasama. Ay, with the 7-4 single vision. Chrono dashes. Hoy pa si Deku! At si Deku ngayon ay aabutan pa rin na naglalagablab. Naapoy na magagali dito kay Cyprus. Franz as well a bit back away. Ito yung sinasabi ko kanina na 4v3. delikado pa pag ni-lord ito ng TNC Voltes. Okay Dubi! na. Pero si Dubi going for the blade surge. Soul Sever as well connecting. Okay, vertical out na muna. At the end of the day, tabla, wala pa rin nakakuha ng Lord. At mukhang wala pang haring makakapag-start ng Lord. Namatay na si Dubi kanina. Pero grabe din yung pagde-delay dito ng Raixrock at mukhang tatagal muna. Magiging mahaba-haba pa yung mga tatakbong oras Yep. bago makasecure ng Lord ang dalawang teams natin. Let them cook. Oo nga, at saka ito na naman yung napakahabang sayaw sa Lord. Walang nangyayari despite those initiations. And that's what I would also like to commend for both of the teams though. They know that despite their disadvantages, they can also see opportunities that they can take. Pero TNCV, ito na ba yung opportunity nila? Blitz, okay? Atake agad. George the Phoenix, sinabay agad doon ang TNC Voltes. Saka hindi na makaabang agad dito ang Raixrock. Habang naman si Franz. Nakaabang with the Barbarian as well. Na sinakyan na nga double kill for him. Deku zoning out. The rest of the damage dealers are for Raixrock. Franz with a triple kill. Nakakawala na siya. Activated na ngayon yung stats natin na kung saan kapag nagkaroon siya ng enough kill. Talagang ragasa para sa TNC Voltes. 8-2-2 para sa isang Leomord ni Franz. At ito na yung sinasabi natin, once mag-bolt in ang TNC, tila ba they're unstoppable. Raixrock on the other hand, they're having a hard time paano tutunawin yung frontliners ng TNC. And ito din na yung lumalabas forming in from Arise, Cyprus when it comes to those damage dealers. Cyprus, oh. At the same time, Dubi, Skypiercer, wala pang enough stacks kaya hindi pa natin maramdaman ang suyo sa larong ito. So that's why for Raixrock, if they want to recalibrate, to reset, para makahabol sa kalamangan ng TNCV, they have to buy enough time. And once again, choose the fights that you're going to win. Do not overreact to TNCV's aggression kasi if they do, then baka doon pa sila mapaikot. Tsaka na-realize din kasi nila, pre-clash tayo ng clash laging tabla. Ibahin natin, kunin natin Lord, tsaka tayo kumlash. Plus nakita nila, hindi naman pala necessarily kailangan nilang mag-full on 5-on-5. Pwede namang ibukod muna ni Deku yung iba, tsaka na lang nila sundan. Ganda nga nung zone nila kanina eh. Deku plus Vinjas. Parang ang hirap gumalaw para dito kay Dubi. Dagdag mo pa si Arise. Yep. Paano kikilos at paano sasayaw dito? Paano maglalatag ng dance floor dito itong si Arise kung ang daming pipigil sa kanya? Diba? Yun yung ano yun yung munang kailangan nilang pagtuunan ng pansin. Paano nila papasukin yung first line of defense ng TNC Voltes? Nandyan si Deku, nandyan si Vinjas, which is parang kulang sila sa pangtunaw doon sa dalawang frontliners na yon. And kung hindi nila magawa yon, sobrang free hit lang ng backliners ng TNC. Look at Zenos KDA. 1-0 and 9. Untouchable pa rin siya as of now. Oo nga, tsaka speaking of pangtunaw for the side of Raixrock, they would solely and heavily rely on Dubi and Arise's damage output. But the problem is, yung kalamangan ng TNCV, Uy. medyo madedehado lang. Pre, hindi ka nakalit ngayon. Hindi na pwede yung ganyan, lalo on a well-formed
Agatsu as well. For me, nagra-rise up na rin yung problem for Ryexra kasi, well, Farb, hindi nila totally na-slam dunk yung network dito ng TNC Voltes eh. Tama. And nakita natin dito na parang ang hirap na rin talaga mag-initiate sa Extract. They have Lorenzo, they have Riley, pero kasi parang kahit na anong gawin nila, tutunaw at tutunawin lang sila dito ni Godso. And Christian, na-point out mo ng pinapanggagalingan ng damage dito would be Dubi as well as Arise. Pero is that enough? Is that enough to tear down yung mga frontliners dito ni Deku tsaka ni Vinjas? That's why Raka, all I can say is that they have to make a play. They have to solely capitalize on Riley, Lorenzo's setup plays kasi pero may nangyayari na dito sa Lord. Okay, sapat naman kung makakalapit for dito. Answer the question. Pero ngayon sa France, kuha mo na ng Lord. Nasa rekta na nga lang din onto the heroes here for Ryexra kasi mention. Same strategy, rinse and repeat. Kuha Lord, tsaka tayo humapol. Vinjas and Deku doing a great job zoning them out. Kaya naman ngayon ay todo pa rin yung opensa nila. Lord onto their hands. Kaya pa nila actually simutin din yung mga wave clear dito or yung minion wave sa bottom lane, even on the top lane. Inaabangan agad dito ng TNC. May mga pang-clear naman sila as of now at bubuhay na rin naman si Dubi at si Arise. Aabot naman sila sa pagdepensa pero tila ba hindi na nga nila kaya makipagsabayan dito ng 5v5 head-on collision. Meanwhile for TNC on the other hand, pinaparamdam nila sa Ryexra yung pinaramdam nito nung game number 1. May kasamang Lord. Mukhang lalaban dito ng 5v5 ipipilit yata ng TNC. 14 na minuto para sa game number 2. Pero TNC Voltes has already established na sila ngayon yung alpha for this round. Rose Gold Meteor ay meron na rin si Franz kung sakali man na may lumalim na member dito for Ryexra. Hindi na to mag-aatubili pa na kumlash kung sakali. Kaya kasabi lang natin, for Ryexra hindi sila natitinag. Kaya rin nila kung sakali. Pero Conceal play, may conceal play. conceal play. Maniwa ba na agad si Gadjo mo na play dito? Pinaula na lang ang mga bala dito mga members ng Ryexra. At ngayon, hulaan ang buhay nila pa sa pula. Nawala pa dito pati si Lorenzo. The 3-man down or 3-man left to defend. Habang dalawa ngayon ay mag-aantay ng ilang segundo para makatulong dumepensa laban sa TNC. Ang ganda ng conceal as well as sa pagpasok ni Deku doon. Pero hindi pa tapos ang TNCV. Oh my gosh, tagas sa Vengeance Flame inatake or inactivate agad dito ni Cyprus habang siya'y tuloy-tuloy parang inaatake. Minion wave ba ikiklear? Buhay pa rin naman ang pag-asa to extend this round. Kaso nga lang for TNC Voltes, they're locking in closer here with the Phantom Steed activated. Of course, sila Vinjas pati sila Gatsu naglalak tower and that will ensure a sure game number 3 and a game to win para sa TNC Voltes. At sa muling pagtatapat, hindi pwedeng makakapawi basta-basta ang Ryexra. TNC Voltes showing us yung momentum, yung improvements na meron sila. Kaya din nilang makaisa at eventually baka nga ulitin ulit yung ginawa nila against Ryexra kanina, forcing a game number 3. And that is right, TNC is more confident sa game to na yun. Kitang-kita naman sa mga galaw. Kita ko rin si Barbell. Ay, nawala na sayang. Ay. Sumisilir sana. Sabi niya, it's my time. 6v5 po yung laban. Pero anyway, so I really felt like they've learned from their mistake. Kahit sa draft, nag-adjust sila dun, great chin. Oo nga eh. Tsaka dito din naman natin makikita kung as an improving team for both of them, it also reflects kung paano sila nakakapag-adjust sa mga draft. And if we're also going to notice, hindi masyadong makapalag ang Ryexra solely because si Dubi and si Arise, hindi maganda yung naging laro for Asuyo and the Harit. Yes. Just because TNCV's capability of limiting them in the first place at nahinder agad nila yun. Kasi ang ganda ng mga setups na ginagawa ni Zeno plus Deku. Kasi kita mo yung Zeno-Deku connection when it comes Fury of the Phoenix at saka papasok si Deku with the Throne of Ruins. Parang walang galaw na ang Ryexra kapag nangyari ang situation na yon. And for the side of Ryexra, yung setups na mga galing supposedly from Lorenzo is still quite not enough kasi single target nga ang isang blue. In kontra sa TNCV na multi-targeted. So kapag nagkumpul-kumpulan sila, edi parang yun na yung hep-hep hooray for the side of TNCV. Yep, exactly the point. Lalong-lalo na
pinag-usapan din natin kanina na kapag ka nga nabibigyan ng magandang early game si France, Oo. tila ba magre-reflect talaga yan all throughout the game. And makikita naman dito na nag-reflect talaga dun sa kanyang team participation na early game pa lang, first minute pa lang, rumekta sila dun sa golem, nag-vertical jungling, nakuha agad nila ang buhay dito ni Dubi. And eventually, that started it all. Nakuha na talaga nila ang momentum at wala nang makapigil dito sa TNC Voltes. At some points, nakita tayo ng pumapalag na Ryx Rock. Pero for TNCV, again, ito, kita natin sa graph kung paanong naging landslide bigla. Lumobo lang ng lumobo pababa, papunta sa red side yung alamangan because of the no answer dun sa frontliners ng TNC Voltes. Nabigla rin kasi sila dun sa naging first 2 picks, honestly. Na nakita ko na may Leomord. Actually, they could have gone for the Leomord instead of the Suyu. Kasi hindi naman na makakapag-Suyu si France eh. And remembering na parang may part din siguro sa kanila na na-excite sila kasi first side, blue side sila eh, di ba? Pero all in all, dahil nga nakita natin din sa targeting, sa crowd control sa meron sila, as guys mentioned, na single kasi, single target versus onto what the wingman can actually do. Suseno for me ay isa sa crucial team player dito. Totoo. Yung Zed yan talaga yung naging key or factor for TNC Voltes to ensure nga na hindi magpo-fall yung pagpa-farm dito ni France. As I mentioned earlier, siya nga sana yung pipigil ng mga incoming attacks din. At ora mismo kahit sa mga Lord take, Cure of the Phoenix muna, secure Lord, tsaka sila umaabante to get kills. And just because of it, sino ang MVP ng Game 2? Of course, it would be France na kita naman natin from yesterday's match din. Siya yung sunod-sunod na MVP as long as nabibigyan siya ng space to farm, to get objectives. And this is also the same story that we have witnessed for today. Lalo't-lalo na naka-marksman emblem siya, so mas mabilis yung attack speed niya and adaptive penetration. France, all I can say is very on point na, mas naging polish na compared to Game 1 yung mga performance na ginawa niya dito sa Leomord. Parang totoo yung pinag-usapan natin kanina na pag nabigyan mo ng momentum si France, pag nag-vault in dito ng matiwasay ang TNC, literal na they're unstoppable. Nakitang-kita natin yon all throughout this game. Nagsimula first minute pa lang at makikita nyo dito kung paanong dinominate ni France and the rest of TNC Voltes yung buong mapa is because of the momentum they get nung early game pa lang. Diba? Talagang wala nang makakapigil sa kanila. Wala nang makakatunaw sa kanila. Even that Valier, yes, merong mga damage na nagdidil dito si Cyprus, lalong-lalo na sa mga prolonged team fights. Yep. Pero kulang sila dun sa pang-shred kay Deco at kay Vinjas. On the other hand, yung TNC, sila laban lang ng laban. Pag may nakita, bibigwasan agad-agad. Yep, to sumatotal din, we see the rise or pag-step up din ni Deco. For me, siya rin yung na sabihin natin, ang Shadow MVP. Wow, Shadow MVP. Wow. Kasi without him also to additionally give crowd control, kaya kasing bumaypas Bumaypas doon kaila France at kay Vinjas, yung ibang members, di ba, ng Rock. Pero dahil nga may additional na Deco for hold, kaya nape-prevent din nila sana yung potential comeback ng sagasa dito ng Ryx Rock. And doon talaga natin sinabi na built ang composition ng TNC Voltes na kumlash at may dalawa talagang for frontline. It's all about protecting 3 members here para sa TNC Voltes. At naging stronghold ito ng TNCV kaya hindi ma-penetrate ito ng Ryrock just because sila Riley, Lorenzo parating natutunaw nila Franz, Godzu towards the backline. And if you're going to look at this specific moment, this is the time wherein Zeno Deco connected when it comes to the respective ultimates. And all I can say is for TNCV, kung makontinue man nila itong momentum na to, then they would get on Game 3. Nandun talaga yung momentum no? Nandun talaga yung adjustments ng TNC. And again, even for Ryx Rock, yung improvement, ramdam na ramdam talaga naman natin. Diba, sadyang kung sino nga yung makasecure ng early game, tila ba parang sila na yung nananalo. Kita natin na yung pag-ipit din nila sa heroes ni Deco, yung pag-pick up nung isang Phobius para malimit yung possible Arlot pick, parang napasama pa nga. Kasi diba, naipit sila na alis bigla yung pinili ni Deco, tapos may kasama pang back siya.
paano mo tutunawin yun kung what do you call it? Harit, tapos suyo. Kaya ba? Parang hindi eh. So, Oo. kailangan talaga nila mag-adjust sa pagpasok ng Game 3. Kaya nagulat ako nung bigla, di ba, napilit nila mag-blue. Yun yung nila, blue 4. Blue 4 nila. Tapos sabi ko, okay. So, pinili back siya para hindi makita na may Uranus siya kaalis pa na open. Tatlo lang yung option ko doon na babagay sa back siya eh. Kaso, among those three, isa lang yung masasabi nating sustain and enough yung firepower para mapalayo. Hindi niya man mapatay, mapalayo niya lang is malaking factor na para sa TNC Voltes. Kasi kailangan lang naman nila ng breathing space para kay Franz eh. Sabi niya space eto. Sobrang sandamakmak na ektarya ng lupa yung binigay niya para makapagsaka, makapag-farm. Mga bayo. Mga bayo. Di ba ganun sa farm may mga kabayo para matulungan kang Sa farm nyo, Gretchen, ganun ba ginagawa mo? Ay, grabe, wala po akong gano'n. Pero, going back to Land of Dawn, towards Game 3, kapag na-continue or na-follow nila yung same ideology na to, then it would really work out. Pero random map draw, it would be broken walls naman. Naku. And ito naman, masusubukan. Baka makakita tayo ng healed na aroma? Question mark if they're going to prioritize that. Mga sir, may kalid na open pa rin para sa side ng TNC ah. Yes. Pasakali as broken walls. Kaya nga. Favorite din yan gumawa ng expressway sa mga ganyan eh. Tapos parang hindi nagbago yung side selection natin dito. Blue side pa rin. Ang Rikes Rock. Wow. And there goes the Harley ban. Ano yung final ban dito ng TNC? Would that be a Guinevere? Ayun na. Yes. Sinagot na nila QWERTY para Opo, sa'yo. Guinevere daw. Yes. So anong magandang i-first pick dito sa Rikes Rock? Oh my gosh, for the first pick, a lot of options are actually open. Kasi nandyan pa din naman ang Arlot. And sakto, Arlot nga yung pipiliin kasi walang full views na pang counter Super ang wild. TNCV kasi ginamit na ng TNCV ito nung first game. Now, for TNCV, if alam nilang Arlot is still a flex pick, pwede mapunta ito kay Riley, pwede ito mapunta kay Lorenzo. Ang pwede nilang gawin, i-prioritize agad nila si Zeno, Franz, para hindi na sila magawan. Surprisingly, may mga Sora pa tayong pwedeng lason na. Kung ano ba, hindi na siya napipick up. Even the Valentina, bumaba yung pick rate natin. No? Today. Actually, parang For today. Na para baka dami ng nakas today. Dalawa pa lang. pangatlo to. Diba, actually, kahapon nakita ko yung Valentina Sora pa rin na kombohan. Pero, Di pa rin. ito para sa TNC Voltes, they will go for the safer route. Wow! They go for the Harit and Lilia. So, yun nga sabi natin, kailangan nasa safety din talaga yung mid eh. Kailangan you have that capability for a mid lane na pag siya yung pinuruhan may exit, kailangan laging may plan B para sa mid laners natin. And mukhang meron dito para sa TNC Voltes. Nagkuha agad sila ng isang Lilia kasi kanina pa pinupuruhan eh. Yep. Si Zeno dito. And ito yung masabi nating magandang combo din na pwedeng kunin nga dito ng Rikes Rock since sila, especially Doobie, ay napaka-versatile nga na jungler. Pwede siyang gumamit ng utility and broken walls, talamak naman talaga yung utility dito. And having as well as the Arlot, sobrang ganda ng combo nila dito. Hindi rin sila kukulangin sa damage because they have the Claude. Pero pwedeng puruhan dito ng TNC mamaya sa ban would be Cyprus. Pahirapan nila, kulangan ulit. Kailangan makulangan ulit sa damage dito ang Rikes Rock. Pwede sila dito pumobius muna kung sakali. Nagamit na nila. Yung game 1 eh. Yun Oo sana nga yung pala, ang perfect. expensive no sa global ban. Oo eh. Super expensive for you to actually give up yung mga ganong explosive heroes. Pero ito nga sabi ko, kalid na to para sa TNC Voltes. Ito yung mas expect natin dahil kailangan na ng pang-protect dun sa Harit. And we've seen what a Harit cannot do kapag hindi siya well protected dun sa linya. Di ba na sobrang lalugi dun yung Rikes Rock? Oo nga, kumbaga yung Zaman Force niya, tila bang naging display lang no previous game. That's why para hindi siya maging display, para ma-maximize ito, you have to give enough space for Harit to do his job accordingly. Pero banning phase-wise, itong Teresa na ito, parang
they were able to predict for the side of Ryrock na gagamitin ito ng TNCV kasi historically wise, ito din yung ginamit nila yesterday. Tsaka ang kulang kasi dito for TNC sustain plus extra crowd control kasi hindi magiging enough basta-basta dito yung isang kalid, and what's left para sa kanila would be a jungler na for sure kay France, baka nga dito lumabas yung Hayabusa, dito lumabas yung Lancelot. Knowing him na gusto talaga ng assassin, mas pipili siya ng gano'n instead of getting a somewhat counter dito sa isang Fredrin. Tapos si Deku, wala siyang choice kundi humanap dito ng Siya mag-adjust. tatanggi din, di ba? And as of now, sabihin na natin Uranus would be an option, pero kulang kasi sila sa crowd control eh. Yep. Kung sakali parang you have to think of the bigger picture para kay France. We've seen what Hayabusa can do against sa Fredrin kahapon, hindi so good. Hindi pa siya sobrang Mahirap talaga. sobrang laya. Kasi we mentioned Mikey yung shadow. Isang taunt lang wala ka nang pupuntahan eh. So- Plus may part kasi na baka dito pala may pinapractice na utility si France para 4 on firepower pala si Deku. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Kasi Baka lang naman. malay nga natin, di ba? Dito magpakita nga ng kakaiba. Dito si Kuya France. Pero for Deku, baka din dito natin makita yung Sora. Oo nga eh, kasi it can be the last pick of TNCV, and it depends na lang kung ano yung pipiling mid lane ng Ryrock. Pero will this be a Lancelot for France? Feeling ko Lancelot yung magiging sagot nila Sobrang pang doon pa rin kontra talaga. din sa mga Si France na yan eh. Oo, diba? Favorite na yan eh. Corty, sa ilang seasons nating nakilala si France, talagang siya yung sobrang tapang talaga maglabas pa rin ng Lancelot. Nawala na't lahat, umangat na sa MPL si James Pang. Nasa Lancelot pa rin talaga. Matik, di ba? Parang ito rin naman talaga yung isa sa mga minamahal ng mga junglers natin. Di ba? Pag magaling ka mag-funny, for sure, magaling ka rin mag-Hayabusa, magaling ka rin mag-Lancelot. Pero ang ganda rin nung pag-pick up dito ng isang Hilda plus na Valentina. So this also limits a possibility na mag-Sora talaga si Deku. Ganda kasi na, France, ikaw muna ha, para makita natin kung hindi mag-Valentina, Sora sana tayo. Hindi Pero ka since magsa-Sora. nag-Valentina, parang ang hirap na mag-Sora talaga. Tsaka in-expect na ng Ryexrock na Lancelot. So, sabi nga natin, mas okay ngayon sa mga mid laner, may dash or takas. So, win situation, mag-Sora man o hindi, because of that Lancelot, it somehow negates na nag-Valentina, Hilda sila, may pang-jump, may pang-strike back. Tapos ngayon, we see refreshing, refreshing, bagong balik na CC para kay Deku. Oo nga, ang tagal na natin hindi nakakakita ng isang sisi sa laro, and it's like a win-win situation for the side of TNCV kasi hindi naman ito yung ideal na kopyahin ng isang Valentina. So, bale, yung makukuha na lang ng Valentina is the Raging Sandstorm coming in from Khalid. Kasi the others are just like escape mechanisms that they can use pang takas. Yep. Pero for initiation, Valentina only has one option right now for the Khalid. Yep. Kaya somehow win-win for both sides. And let's see na lang kung paano talaga nila ito i-execute, especially getting early game control. Tsaka nasabi mo si QWERTY na parang kung mag-Uranus dito sila Deku, alanganin sa damage. Yes. So parang yung CC, pwede damage. naman, pwede rin. Tsaka may crowd control. Yeah, yung curtain call talaga yung pinaka, for me, cherry on top eh, kung Oo. bakit napili. Kasi at least meron kang extra crowd control. Hindi man siya yung sabihin na nating ultimate lockdown, pero pwede kasi dong i-disrupt yung composition nyo and yung composition ng kalaban, tapos biglang ma-pair up pa with Xenos Gloom. So mapaganda pa rin talaga yung teamfights dito. And again, matter of execution para sa dalawang teams natin, mas mahirap lang talaga paganahin yung sa TNC Voltes, pero they have the momentum and they also have yung mismong pulso ng madla natin, di ba? Nasa kanila ang boto ng madla. 67% are believing dito sa TNC Voltes. But then again, for Ryexrock, masabi natin, mas maganda yung composition nila. And when it comes to composition, na ma-maximize talaga ito ng Ryexrock. Kasi look at Lorenzo holding on to France kung saan siya umiikot. Nandyan din naman yung ibang members ng TNCV to the rescue para at least may space si France enough to form without any contestation, hesitations, kasi nakaprotektado na yung mga members ng TNCV. Yep. Pero they have to be careful about Lorenzo here kasi hindi
hindi talaga siyang binibitawan. Pero ngayon, bibitawan na siya. For me, tricky din na may Khalid, TNC Voltes. Kasi sila ngayon ang maaari maging starter. Initiator nga. As you mentioned ng mga fights, ang dami kasi talagang ang daming activation, ang daming pros ng isang Khalid versus sa cons na meron siya sa current meta natin. Totoo, kasi kita natin, sobrang laya niya, Hindi niya mag-roam tinantanan. around, babalik sila dun sa baba, pero ganun din yung gustong iparamdam dito ni Lorenzo. Gusto niya din gawing kalid yung Hilda, manggulo din dito sa buong parte ng mapa. And based dun sa 2 games na nakita natin, paunahan kasi itong dalawang to sa momentum. Paunahan sila makakuha ng kill and eventually doon lolobo yung lead. Kung sinong unang makakuha ng kill, siya yung makakakontrol ng game. Pero mukhang dito pa sa Turtle, mangyayari lahat ng yun. They're grouping up. Papunta na sila doon. Mauuna dito ang Ryex Rock, especially Fred rin na to ni Duby, pero ang alaban niya kasi isang Lancelot. Okay, so yun yung pre-turtle condition muna kung sakali. Kill onto any members dito ng TNC Voltes. Vice versa, ganun din para sa TNC Voltes kung may makukuha sila. Pero bypassing all throughout those walls. France with a retry. Kaso nga lang, nalagay sa alanganin first blood kapalit dito sa Turtle na nakuha ng Rock. Kumbaga na-equalize lang ng Rai Rock kung ano man ang nangyari doon by getting on France. Kuya Rectal deny. Oh Okay, no! nagmamadali sila dito. And as we mentioned, when you get the first kill, hindi na nga first turtle, first kill, ang bilis kasi ng agaw mo rekta dun sa purple buff. Grabe, no? Talagang ginugulangan dito ng Ryex Rock yung TNC Voltes. Hindi pwedeng, inyo yung turtle. O, di sige, amin yung buhay mo, amin pa yung purple mo, at itutuloy pa nila yung panggugulo dito sa TNC Voltes. And ito yung sinasabi natin na medyo mahirap paganahin yung lineup ng TNC. Pato execution, kinasa na rin. Arise, malalim. trying to run away. Napa-regen. Yeah, napalalim ng uso dito si France. That's why it might be a short Flicker in. Short kill na nga para rin sa Ryex Rock. Ito yung sinasabi natin, no more fancy moves kapag ka sobrang crucial na nung laban. At ito rin sinasabi nating mas madaling paganahin yung Ryex Rock composition. Kasi for TNC, if magkamali ka lang ng isa, dito mo din mararamdaman na ang hirap bumawi. Oo nga, kasi ang dami nilang criteria that needs to be meet para lang mapagana yung lineup nila. In contrast sa Ryrock, hampas-hampas lang. Straightforward answer to deny TNCV. And that's what Ryrock is capitalizing on it right now. Kasi if you're going to notice, France, medyo nahihirapan siya mag-farm just because of Lorenzo's threat. Tsaka for me, dapat di niya kinumit lahat onto combos yung chase down. Kasi it's so obvious, ang TNC Voltes, they're solely reliant sa combos na kaya nila. Hindi nila kaya instant na sapak katulad ng ginawa ni Lorenzo. So, kailangan tricky sila sa comms na gano'n Sobrang ganda lang din ng pasok doon ng Ryex Rock. Sige, pahabol ka, pre. Mamatay ka. Sure na may trade Oh, yeah, Laging sure na may trade. At kakasabi lang natin, hindi pa nga siya nakakaabot doon sa dulo ng rainbow niya. Na-takedown agad siya dito ni Cyprus. At kitang-kita talaga natin dito, no, yung improvements na meron ng Ryex Rock. Wow. Kakaibang Ryex Rock ang natutunghayan natin sa pagpasok ng play-ins. Una, pinatumba nila ang Twisted Minds. Ginising nila yung mga natutulog na dragon sa puso ng mga defending champs. Tapos ngayon, pinapahirapan nila ang TNC Voltes na meron tong momentum Maganda ang nalaro nito simula pa ng last dance qualifiers. Gustong mag-abol ng TNC. Pero yung Ryex Rock, wala din silang baki. Nung nakita nilang lumalapit ang Voltes, lumalayo sila. Okay, kaya ngayon, alam na nila kapag ka naikasa yung mga ultimates, they know that TNC Voltes hindi naman to kukumit nung wala yung Saban Force. Anong gagawin nung Harit doon? Hindi naman kukumit pag wala yung Phantom Execution. Hindi makakayari ng instant pick-off ang TNC. And yan din naman yung kailangan mag-ingat ang TNCV because they know if hindi pa nila kaya, then they should choose the other direction which is the safer path. Dapat hindi sila sumagot sa mga aggression ng Ryrock. Kasi if they do, doon din sila napapalitan. Look at the KDA. Ryrock is currently winning the team fights habang TNCV, hindi man lang sila makapag-trade. Hindi nga talaga. Tapos tinan mo si Lorenzo, tutuloy na naman yung pagbibigay ng sakit sa ulo kay France. Ang dami na ulit na exhaust na skills dito ng Lancelot. Matagal pa rin naman bago mag-spawn yung turtle, but definitely because of this pressure na ginagawa ni Lorenzo, ang hirap talaga gumalaw kung ikaw ang TNC. Tsaka okay lang sa kanya yan kasi kahit
bumabad pa siya dito maghapon. Okay lang. Okay lang kasi hindi naman niya kailangan talaga na okay lang madelay siya. Hindi niya naman technically kailangan mapatay si Franz. Kailangan niya lang naman guluhin para malaya ibang linya. And that's why parang game number 1 all over again, wala pang napapatay ni isa dito si Voltes. It said it's still only them being baited out. Pero ngayon hindi sila na-bait doon sa jump in ni Dubing, napakatapang. Mukhang kailangan nilang pigilan yung gigil pa sa ngayon. Oo, kailangan talaga i-level 10 muna ang patience level para sa TNC. Isagad muna nila yung kaniga nilang mga pasensya. Kasi kanina nakikita natin naiinip sila eh. Nanggigigil sila para lang makahanap ng trades. But then again, that is a Harit. That is a Lilia. Enough naman yung magiging damage nila. Pero ngayon mukhang sasapak na rin sila. Oo, kailangan dito shumatkol. Pre-kalma. Pero ngayon, wala, hindi kakalma ang Ryexrock. Recta Turtle. Tapos, nakikita pa natin ulit si Lorenzo the Great. Oo, lagyan natin the Great na Lorenzo andun the pa rin Great. kay Franz. Oo nga eh. Oh my gosh! Okay, napili talaga na Black Shoes para kay Zeno. Sagasa doon sa pinakalikod sila Riley. Paula naman Duet. para dito kay Arise with a blazing duet. Tumatama doon sa crucial members. Nagde-deliver na finishing blow lagi dito si Lorenzo. Hindi man lang makapalit doon ang TNCV just because of the aggressions of Rock. Wala silang matrade, hindi sila makalapit. So it's very tricky for TNCV to contest objectives right now. At saka aagawan mo pa ng blue buff ang Lancelot. Nako po, Nakuha pa. napakalaking delay ito for the side of France. That's why it also reflects yung kalamangan na yun ng Rock. Nakakasabi lang natin, gusto naman ng Ryexrock. Alam na ni kalamang na meron sila. Back away with the BMI agad din si Arise. Sagasa pa rin din sila Riley kung sakali. At ang TNC Voltes pa at the end of the day nag-flicker out at umaatras. Sabay basag ng Tori. Napakagandang transition para sa Ryexrock. Getting a KSP on to Deku. Ganito din eh. Yung ginawa ng TNC kanina, yung solid frontliners, yung napakakukunat na mga haharap. At ngayon parang si Gansi mabibigyan. Ayaw nila magpahimay. Instead sila yung naghihimay nung laban natin ngayon. Kahit si Vinjas with a sun guard. Kahit anong wasiwas na pa ng espada niya dyan, siya lalo yung winawasiwas paalis ng Ryexrock. Definitely, Ryexrock has the momentum as of now, and for TNC, nandito sila sa punto. Kung anong ginawa nila sa Ryexrock ng Game 2, ganito. Kung nasaan sila ngayon sa estado ng laro. Kumbaga, revenge lang. At yan din naman yung palitan na inaabangan for the side of Ryexrock. Kasi kita naman natin Game 2, hirap na hirap silang pumalag. And just because na-trauma sila sa ganun na sitwasyon, pinaparamdam din nila yung trauma sa side ng TNCV. And yan naman yung nire-replicate nila kasi tingnan mo, hindi man na makakakontest ang TNCV sa mga objectives like this Lord rather, dahil ang hirap lumapit dahil nandiyan na ang Ryexrock to the rescue when it comes to the zoning. First 10 minutes pa lang. Wala pa ang 10 minutes eh. Wala pa. So pwede ba tayo ma-expect dito na for late game, makakabawi ang TNC? Pwede kasi yung investment nila for Godzu, yan yung magmamatter the most for the side of TNCV. At katulad nga na pinapoint out natin earlier on, conditional yung formation ng TNCV at kung ma-meet nila yung conditions na yun, then baka doon pa madehado ang Ryexrock. That's why for the side of Ryexrock, dapat hindi sila maging kampante. They Okay. still have to be alert for those initiations, especially coming in from Vinjas, Zeno, Deku. Those three heroes are what they need to watch out for Okay. para at least makalis sila sa mga tricky situations na yun. So tingnan natin kung ganun ba yung mangyayari kasi tila ba alam din yata ng Ryexrock na hindi na nila kailangan or hindi basta-basta pwedeng paabutin sa ganong oras na makakapalag na dito ang Ryexrock. May kasamang Lord ang Ryexrock sa itaas. Pinipressure muna nila para sumabog yung mga holy blessings dito na mga base turrets. Wala na yung sa baba, wala na yung sa gitna at mukhang sasabayan pa nila yung Lord na nagmarcha sa itaas. May party kasi sa Ryexrock na kung sakaling may mapita sa kanila, it's not yet over. Marami-rami pang kakainin. Isa-shred na plato dito ang TNC Voltes sa Ryexrock. Mukhang ang Lord ay mapapabagsak man pero pop na lahat ng Holy Shields dito para sa base ng TNC Voltes. Focus fire lang sa Tori dito, Ryexrock. Meanwhile for TNC Voltes, may slim chance pa rin naman. Pero crucial kasi dito on how will France
farm up. Crucial na nga, hindi pa binigay. Na para bang ayaw paglaruin. Dito sa laro na sabi, download ka, scrap, para pwede pa. Mukhang pwede. Pwede nilang gawin yun mamaya pagtapos itong larong to, pero mukhang pwede rin gawin ng Ryex Rockets to secure base turrets. Nakuha nila yung itaas. Nakuha na rin ni Lorenzo the Great yung purple buff. Lahat ng gustong kunin at depensahan ng TNCV, tila ba hinaharangan sila doon nang tinalo nila nung nakaraan, and yung Ryex Rock, they're really eyeing to get the revenge win against TNC. Hindi nila papaisahin ang TNCV kahit purple buff man yan, orange buff man yan. Killman eh, oh. As long as makuha yun ng Ryex Rock, parang sinasabi nila na nasa amin na yon ang control sa mapa. Hindi man nang makapalag ang TNCV kasi currently, they are quarantined at their respective base. Hirap silang lumabas kasi ang daming threats din na mga galing sa Ryex Rock, not only when it comes to their composition, but also talking about itemization. Mas lamang na yon ang Ryex Rock. And this is what we're talking about, na ang hirap talagang paganahin ng lineup ng TNC. Kaya naman yung Ryex Rock, nag-i-spam lang din ng TP because they know na mahihirapan talaga mag-vault in ang TNC. Wala silang pangtunaw sa mga frontliners, and look at Lorenzo the Great. Nandun lang siya nang gugulo paulit-ulit sa kupunan ng TNC. At si Franz pa matatanggal. Nandamay pa si Lorenzo the Great eh. May si Pros Junior. May junior pa si the Great. At ngayon para sa TNC Voltes, even if they have the means to create a perfect setup, ang wala sila damage, ang wala sila item. Wala pa silang pambalik dito sa Ryex Rock. Not unless in a miraculous way, mahabol yun ng TNCV towards the late game. Pero paano mo lalabanan yung Great Wall of Ryex Rock kung ganun naman kadehado yung kanilang magiging defense? Okay, ngayon may Lord pa nakasama. Bandang taas ang inaatake ngayon ng Ryex Rock. Establishing that Ed, the ball lead. Tatalo na gawin raging sa aso. May matatalo na pero hindi yata magiging isang patakan na magiging damage dahil tuloy-tuloy pa rin sa pagkabatid sila Dubi. As well as sila Rise. Go for the bang-bang dito kala Finjas. Mukhang sila pa ang malalagay sa alanganin. Sumusugal na din sila Godsu, but that is it. That's a game win para sa Ryex Rock. At sa muling pagtatapat, talagang babalik ta rin ang history dito ng Ryex Rock. Makukuha nila ang revenge win against TNC Voltes, ending this series on a victory, ending the play-ins round nang sila ang panalo. Talagang pinatunayan nilang pinaghandaan nila to, at ibang version ng Ryex Rock din ang nakikita at pwede natin expect sa playoffs. Grabe din kasi hindi man lang makasagot ang TNCV just because a lot of threats, especially highlighting Lorenzo the Great Wall sa sobrang laki ng kanyang ambag sa pag-spot on parate kay Franz. Parang ang laki ng kailangan habulin ng TNCV sa larong iyon at hindi na nga binigyan ng space to breathe ang TNCV. Ang hirap kaya kumilos ng pag laging may nakabantay sa'yo. Kahit sa trabaho man, sa bahay man yan, sa paglalaro ng ML. And with that, mukhang another pahina sa history dito sa Season 7 ang nangyari doon. So sabihin na natin na parang 1-1 yung current standing nung rivalry na to. Diba? So pwede rin nating ma-expect na masettle yon sa playoffs kung magtatagpo man sila. Ang dami pa nilang kailangan kaharapin, pero kaharapin muna natin dito yung post-game stats na kung saan literal na pinahirapan talaga dito ng Ryex Rock at TNCV. We're pointing out whoever gets the first few minutes win, sila na yung magko-control, and nakuha talaga yon ng Ryex Rock. It also reflects then na every time ikaw yung nakakakuha ng post-turtle punish ng macro objectives, ang laki ng control mo sa mapa. Kaya ganun din naman yung minanifest na yun ng Ryex Rock kasi look at the composition pa lang. Nandyan ang Arlot, Fedrin na napakatibay kasi apart from their abs, nandiyan din yung defense mechanisms na need ng Ryex Rock para tapatan at isustain yung mga damages na manggagaling sa TNCV. The problem for the side of TNCV is, tingnan mo yung items, isa
Dalawa pa lang in contrast to Rai Extract na almost complete Grabe, na. no? Kaya hindi sila makasagot even though they tried their best. But then, it's still quite not enough to crumble down the defenses of Rai Rock. That's almost 13k gold lead. Kung mali ako mag-math, correct nyo na lang ako. Pero 13-minute game time, imagine mo almost 13k gold lead. That's 1k per minute. Yes. Na na-establish agad ng Rai Extract. Not to mention yung landslide of a victory sa kill score. 11-1. May mean sila. Ang hindi nga lang yung na-commit is that yung early snowball sana para sa Harit. Kasi in reality, oo, pwede yung comeback. Pero kasi kung reality check din, ang Harit kailangan earlier the better. Ang hirap kahit sa MPL na maipa-snowball ang Harit ng late game. And this is also siguro na rin makikita natin na kapag versatile yung jungler nyo, ang dali ng buhay ng mga side laners, ang dali ng buhay ng mga main damage dealers nyo, which is makikita natin dito for the rich guy natin na si Arise as well as for the carry natin na si Cyprus. Yeah. Nagawa nila yung trabaho nila kasi nga alam nilang nasuportahan sila ni Dubi. 'Di ba? Dubi na grabe din yung pangmamama dito sa game na to kasi he also knows na walang kayang pumatay sa kanya, and for the sandbag din naman, ito din, siraulo din si Lorenzo sa game na to eh. Talagang sinusubsub niya lang yung sarili niya sa lahat ng miyembro dito ng TNCV, pinaparamdam niya, and he's not kumbaga hesitating on giving it all. Kapag may flicker siya tapos may low health na kalaban, Go. gagamitin niya lahat ng pwedeng gamitin. Tama, grabe no? Si Dubi or Buddy. Buddy para dito sa laban na ito. Our game MVP with a 3-0-6 on to his friend win. And just because yung mga ginagawa ng kanyang teammates, especially highlighting Lorenzo here na nagbibigay ng sobrang hirap na situation for a Lancelot. Dubi was able to shine when it comes to getting objectives, being the frontliner of Rock, and also going in sa mga team fight initiations, especially yung mga clutch moments niya para manghabol sa mga low HP members ng TNCV. Heat map wise, all I can say is nabigyan talaga siya ng espasyo. He can freely go in from one direction to another just because of the space that was given to him. Oo nga eh, mapapansin nyo nga dito na mas baliwanag yung sa may bandang upper right side. Share ko lang po ang base po nila nandito sa lower left. Oo. Ibig sabihin lang ng ganoon ka-dominating itong game na to. Alam ni Dubi na walang papatay sa kanya, sa kanila ni Lorenzo, dagdag mo pa yung kanilang parlot dito na talagang namang ang ganda ng nakikita nating combo mula sa composition ng Rai Extract. Riley din, ang dami niyang setups dito na naging maganda. Again, dito sa first turtle na to, ganda nung knockout ni Franz, pero after that, dun nagsimulang mag-landslide yung panalo dito ng Rai Extract. Tsaka sinabi mo nga, Corty, sa kill talaga eh. Kung sino maka-first kill dito, might set the tone na para sa game number 3 at yun. Ora mismo. At sa heatmap naman nabanggit nga natin na hindi nila kailangan umuwi. Anong farm sa lane? Hindi. Kill kung kill. Doon nila nakuha yung accumulated gold nila. Kaya for the side of TNC Voltes, masasabi talaga natin na ang laki nung na-adjust dun sa game number 2 just because they've got a very versatile tank jungler. Plus, they know na technically, kung makakapag-landslide si Franz pala ang Kinyo, sige, wag natin palaruin. Ang bilis nilang nakita kung sino yung sabihin natin key para sa TNC Voltes. Oo nga, parang hindi na nila binigyan ng door to unlock itong si Franz dahil inagaw na yung susi eh. Parang, ito pala yung susi Okay, kunin namin para kami naman ang mag-dominate sa Game 3. And that exactly what happened nung Game 1 and even nung Game number 3. Pinakita dito ng Rai Extract na this is a different Rai Extract version. Mukhang marami tayong pwedeng ma-expect dito sa kanila entering the playoffs as well as a TNC Voltes na natalo sila sa last day ng ating play-ins. Mukhang mag-i-improve to sa parating na playoffs. Diba? At may mga abangan pa tayong laban later on kung nabitin kayo na Game 3 yung ating unang match. Game 3 agad yun, pero mamaya mag-Game 3 din ba? Yan ang aabangan natin sa pagbabalik ng MDL Philippines Season 7.
Malamang matutuwa na naman ang mga bata at matatanda niyan! Get out! Maglaro tayo, di kami patatalo. Maski duo o trio, kahit 5 man pa kayo. Kahit pa sabay-sabay, ang kalaban sasablay. Kung mag-rock ang pambilis, Sure na wipe out! Get out! pili na ng lane. At mag-pick ka na ng hero! Mid lane galingan mo. Pag nag-ulti dapat sakto! Push na ang turret, ready to attack the Lord. Para ube, summer bonding na ng todo! Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay! Natali! Sige, push mo! Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay! Natali! Sige, push mo! O ano? Sasali ba kayo? Lahat ay masaya. Pwede dito kahit sino. Nasaan ka man, nasa bahay o trabaho, pwede niyong laruin to. Success pag tayo ay panalo! Abilis to be one hop, one court, one hop, disappear, appear. Abilis to be one hop, one court, one hop, disappear, appear. Abilis to be one hop, one court, one hop, disappear, appear. Abilis to be one hop, one court, one hop, disappear, appear. Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay! Natali! Sige, push mo! Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay! Natali! Sige, push mo! Get out! Realme 16 Series 5G. I'm out of Kasawa. I'm a designer. I always be getting some inspiration from my everyday life. I feel urban perspective, world is chaotic. We need order. Touch, the UI already touching everything. Touch means we can feel everything. We call it design sensibility. That is the meaning of touching. Human function is focused to be live. You cannot really live without any good telephone. This is one of the great mobile phone I designed. Really fit your fashion and life. I hope everybody like it. Realme 16 Series 5G. Different shades, different moods, but somehow we just click. We all move through life differently, chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Hey, where's your safe place? A place where ideas ignite, where laughter lingers, where work feels light. This is mine, and I'm not gatekeeping it. A chair isn't just a chair. It carries me through wins, through setbacks,
through every step forward. And a desk isn't just a desk. It rises with me, stands tall when I do. Through triumphs, through trials, this space keeps me growing. This is my safe place. Home, playground, grounds where I stand. This is TT Racing Home Grounds. For every dream I chase, every battle I face, TT Racing has my back. So I'll ask again, where's your safe place? O ano mga girls, may bago na naman tayo ha. Malamang matutuwa na naman ang mga bata at matatanda niyan. Maglaro tayo, di kami patatalo. Maski duo o trio, kahit 5 man pa kayo. Kahit pasabay-sabay, ang kalaban sasablay. Kung mag-rank ang pambilis, Sure na wipe out, get out! pili na ng lane. At mag-pick ka na ng hero! Sa mid lane galingan mo. Pag nag-ulti dapat sakto! Push na ang turret, ready to attack the Lord. Tara ube, summer bonding na ng todo! Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! Sige, push mo! Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! Sige, push mo! O ano, sasali ba kayo? Lahat ay masaya, pwede dito kahit sino. Nasaan ka man, nasa bahay o trabaho, pwede niyong laruin to. Princess, wag tayo ay panalo! Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Appear, disappear, one hop, one court, one court, one hop, disappear, appear. Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! Sige, push mo! Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear.
tayo nagbabalik dito lang sa MDL Philippines Season 7. Kami pa rin ang kasama nyo, Qwerty, at Tina, and Gretchen. At ito na ang pinakahuling match natin sa play-ins. At ito ay laban ng Twisted Minds Ruffled Era versus ONCU Uprising. Ito yung last natin for the play-ins, pero ako nga excited na ako sa playoffs Pero alam ko excited din kayo dito sa laban na to. Last day ng play-ins, last teams na maglalaban, and also para bang last chance na rin yata nila to para dito sa laban nito. Yup. Kasi ito ang Twisted Minds Ruffled versus ONCU Uprising. This is the final clash. And this is also a battle of the veterans, the defending champs versus a team na punong-puno ng veterans, at masasabi natin sa pagpasok ng play-ins, ibang ONCU Uprising din ang nakita natin. Oo nga, and speaking of iba, nag-iba din naman ang Twisted Minds Ruffled Era, kasi kung babalikan natin kung ano man ang nangyari from the previous days, na-break na yung streak nila, but it doesn't mean that hindi sila magsi-step up para defensahan yung kanilang mga trono, which by the way is the last season's championship title. Kaya nandito pa din ang Twisted Minds to make sure na mapaparamdam nila sa ONCU Uprising na nandito kami gigil na gigil para depensahan yung trono. At kailangan nilang iparamdam yun. Kasi parang ang dami nilang pinagdaanan this season. 2 beses silang natalo at hindi nila yun naranasan nung nag-champion sila. So, this is a wake-up call para sa kanila na ipakitang malakas talaga ang defending champs. Malakas talaga ang Twisted Minds Ruffled Era. Pero para din naman sa ONCU Uprising, this could be an opportunity para matest talaga gaano ba sila kalakas, gaano ba katindi yung ONCU Uprising sa pagpasok ng ating play-ins. Again, this is a battle of the veterans na kung pag-uusapan din natin, balita ko nasa taas sila ng standings natin with total kills. This is all-time all-time sa buong MDL Philippines. Nangunguna dyan si Wes. Ito yung mga kabatch pa natin nagsimula. Kaya for me, balik tanaw to sa kanila naging journey dito sa MDL. But understandably so, ang mas nakakagulat pa rin ay nandito pa rin kasama natin yung 3. Meanwhile, yung 2, MPLable So ito talaga yung nagbe-bridge na mabigyan ka na spotlight and eventually maging part ka rin ng MPL. Kumbaga, na-develop na sila sa ligang ito. Kaya MDL nga. Kaya umangat sila once they have developed. One of which is James Banks and Shizo na nawiwitness natin sa MPL. So, for Wes, Aizawa, Yuktizi, all I can say is the future is bright for these players na ang dami nilang pwedeng pang mapatunayan kung sakaling maakyat sila doon. Tsaka mga champion. Yung top 1, top 4, at top 5. Wow. Diba? Kaya nga, parang kailangan na nating makita kailan ba magkakaroon ng kampyonato. Give Aizawa a trophy. Ang dami na nagsasabi ng ganun. Give Yuktizi a trophy. And hindi malabo na itong itong 3 nandito, the top 1, top 2, and top 3, makita rin natin sa MPL kasi sobrang solido din naman ng performance nila, lalong-lalo na ngayon. Ang kaso lang, magkakaharap sila dito sa pinahuling laban natin sa play-ins. Pero the good thing is that pasok naman na sila sa playoffs. Paglalabanan na lang nila dito kung saan sila mapupunta sa parating nating playoffs. Ang challenge lang din pala actually para sa Twisted Minds, since hindi sila natalo nung nakaraan, parang magsisimula sila sa first round natin. Hindi sila nandun, sasanay sila, pero nandito pa rin ang defending champs. Twisted Minds Ruffled Era, nagising na nga ba talaga ang mga natutulog na gigil na dragon dito sa kanila? We have Nibor, Matt, Vin, Reggie at Wes. Silang 5 pa rin naman ang nandito at magpapakitang gilas. Tsaka may part din kasi dito sa last match or final match natin na it will set the high note bago yung playoffs natin. So it's all about getting that momentum plus mag-dominate. Kung hindi ka pa nag-dominate umpisa, mag-dominate muli. A strong finish para sa Twisted Minds Ruffled Era. And that's important kasi the tempo setting kapag na-boost yung moral, especially for the defending champions, they have more confidence in terms of going in sa playoffs. Okay, so tingnan natin kung kaya ba nilang ipakita talaga ang lakas at puso ng defending champs because they're up against a team
na simula umpisa ngayong season, nag-i-improve talaga ng maganda. We have ONCU uprising and they're really rising as of now. Nuts God, Lalush, Aisawa, Manila Boy, as well as Yuktz. Sa pagpasok ng play-ins, ang ganda na ng connection and chemistry. Na natawag nyo pang ang ONCU 2.0. Maraming nabigla sa naging performance sila nung day 1 ng ating play-ins. Actually, marami na rin nagulat nung napunta sila sa LCQ. Because there are one of the teams na favorite ng crowd. Plus, kung tutumahin, ay puro star player yung nakuha dito. We have Lalush and Manila Boy from Rora Hunters na umabot ng Grand Finals. Very evident din na kumuha rin sila ng very efficient explainer. Pero nga lang, sa pagsisimula, hindi man naging sobrang smooth. Ang importante kasi talaga yung resulta. At yung resulta ngayon is eventually ay pwede pa rin sila mag-lock in ng 3rd or 4th or 5 and 6 sa placement ng ating bracket. And that's also important na na-polish nila yung mga tiny details na na-witness natin from the group stage and the LCQ. Now, witnessing a really different ONCU uprising, I'm pretty excited to see how they will face the defending champions. Yes, and this will also say kung ano nga ba yung standing nila as of now. Can they really be a contender sa championship title natin? Kasi yun nga, they're up against the defending champs. So this is a great opportunity para sa ONCU uprising. Again, tinalo nila nung nakaraan ang code. Tapos natalo man sila kahapon sa Martial Mayhem, but definitely pwede naman silang bumawi ngayon. Pero same could be said para sa defending champs. Kailangan nilang bumawi, kailangan nilang ipakita nga ang puso ng kampiyon. At pwede nilang gawin yon kapag nasunod nila itong key to victory nila. Para sa Twisted Minds, twist the draft. Ano bang meron dito? For this key to victory, twist the draft kasi earlier, nung laban nila against Code Unknown, naglalabas na sila ng mga strategiya, one of which is highlighting the Vixana pick, pangontra sa isang Fanny. So that goes to show na throughout their experiences here in MDL, nahasa na din yung Twisted Minds Rough World era kung paano sumagot sa mga unusual, the strong picks of their respective opponent. So they have to ensure na in each draft, hindi man sila sumunod sa meta, ang importante na twist nila ito in according to their favor. Okay, so parang pwedeng ang dito magsimula, no? Nasa pangalan din naman nila na Twisted Minds Rough World era. Kapag na-twist yung draft, they could have a smooth game kontra sa kanilang kalaban. And for ONCU uprising, on the other hand, baka kasi magulat din sila. Diba? With the likes of that Vexana, malay natin, magulat at masurpresa dito ang ONCU uprising. Pero ito, ang key to victory para sa ONCU uprising. Give Lalush enough space to farm. Kasi nakita natin the recent performance si Lalush. Reality check. Hindi man siya nagtatap when it comes to Lord's lanes or Turtle's lanes. But pag nabigyan mo kasi siya ng enough for him to snowball, ay okay lang. He's willing to let go for the objective. Pero as long as hindi ito masyado yung magiging basihan na magiging initial net worth ng ONCU uprising, kaya nilang bumawi. It was evidently so shown sa first match nila nung day number 1 ng play-ins. Yes. Na kung saan lagi siyang naaagawan ng Lord, lagi siya naaagawan ng Turtle. But what is happening is that pinupunan naman sa ibang aspeto ng ibang team members niya yung magiging pagkukulang na yon. So, efficiently so, pwede itong maging susi sa victory para sa ONCU uprising. At doon natin masasabi kung paano nag-improve talaga yung connection and chemistry ng ONCU uprising. Kasi kung pagtutunan lang natin ng pansin yung mga nakalipas din ng laban, literal na disconnected yung mga galaw eh. May mga kumukuha ng turtle, yung iba gusto ng kills. Tama. Diba? Pero ngayon, they're really united as one and they're really ready to back each other up. Meron ako hindi makalimutan na play, actually, yung nangyari dun sa bottom lane, first blood kill yata yun, na akala ng kalaban ni Yuktz 1v1 lang, pero nandun pala si Kuya Lalush. Diba? That simple play could really help a team to get the momentum on their hand. Pero these two guys na nandito sa ating screen
are also tempo setters. Mapapansin natin dito na halos parehas din sila na mga ginagamit na heroes. Reggie at Manila Boy, key players tong dalawang to para sa larong to. And dito din natin masasaksihan kung paano ba nag-grow as a player itong silang Reggie, Manila Boy. And if we're going to base it on statistics-wise, it actually doesn't represent kung paano nag-improve ang side ng Onyx Uprising. Kasi from what we have witnessed so far for Onyx Uprising dito kay Manila Boy, ang ganda ng mga setups niya to the point na yung nakakalaban nila ay nalulutasan din nila. On the other side, for Twisted Minds, Reggie, all I can say is top heroes pa lang, it speaks for itself. You already see kung paano siya as a roamer, kung paano din siya nagko-contribute sa mga initiations sa ginagawa ng Twisted Minds, and they really have to capitalize on this kung gusto nila mapabagsak yung mga nag-aapoy na uprising coming in from Onyx. Masasabi ba natin na mas key, what do you call this, playmaker si Manila Boy instead of Reggie? Kasi yung Cho, tapos meron pang Kaja, Chip. Kaja and Chip. Parang gusto kasi yata ni Manila Boy na siya yung mauna. Oo nga eh, kasi ganun din naman yung pagpasok niya from their previous match yesterday. Siya parati yung nauna, siya parati yung nag-initiate. Pero speaking of the map, we have the expanding rivers for game 1, and it seems like this is the trajectory na din sa mga unang teams na pumipili ng mapa. Wow, first agad-agad din. If dito, respecting Aizawa's hero, nakita na natin kanina, ang daming kills na meron dito itong si Aizawa all throughout the MDL history. So for sure, isa rin to sa mga favorite hero niya. Actually, parang ano nga din, no? Today, Kahit nga anong tanggalin mong hero dyan sa mid lane, may magagamit si Aizawa. pero today yung Eve talagang hindi natin nakita nakawala. So if ever, na-learn din kasi dito ng TMRW na yung Eve talagang isa sa pinaka-controller pagdating sa mapa natin, especially on a fast-paced map such as the Expanding River. Ngayon, na Recta Gluban, they've seen how efficient Nats God is when it comes to the glue. And sabi nga natin, kung playmaker si Manila Boy, playmaker, heroes din kasi yung bagay dito para kay Nats God. And ngayon, for me, pwede rin naman sila mag-capitalize on to banning out certain heroes sa roam kung sakali. Ibahin mo na lang yung magiging tagpo or directly attack Matt's hero pool. Alisin natin yung Khalid, alisin natin yung Kalea, mga favorite ni Reggie na actually shared hero pool din. May Katot shared, Kacha, oo. tapos meron nga ding Hylos. But again, kailangan nating pagtunan din ng pansin yung ibang mga players nga nila dito. Kasi sabihin na natin na puro mga star players na yung naglalaro dito. Veteran players, marami nang nakapag-MPL dito sa dalawang teams natin. And para din dito sa Twisted Minds, ano ba yung pwede natin ma-expect dito, Gretchen? Ano ba yung mga gandang first picks? Ano ba yung dapat nilang i-prioritize? If they're going in for the first pick, if gusto nila ng initiator, kahapon kasi na-open yung mga heroes like Freya, pero dahil binan out na nila, a possible first pick here would either be a Valentina, Phovius. So, either of those two, yung ma-expect natin for Twisted Minds, that unless Onyx Uprising si Coach XY ay na-foresee na itong scenario na to, kaya it's either get it or just leave it be. Oo. Okay. So to put it simply, pag di binandito yung Phobius or Valentina, first pick yan para sa Twisted Minds. May mga Harley pa nga Oo. pero parang nga hindi eh. yun eh. Or pwede rin kasing lumiko sila ng mga Prayo Suyu kasi Pwede. nang nakita kong nasasaraduhan ng hero sila There Lush, goes the Gwen. nahirapan sila kahapon eh. Di ba biglang naghayabusa? At Yeah. yun pa nga yung ginawa example kung bakit hindi mo gustong hayabusa. But we forgot ang Marcel. Oo nga pala, ang CX Gods kahapon, 2 game nilang binan yung Marcel against Twisted Minds, pero despite them banning this, ay natalo pa rin sila. What more na mahahawakan to ng Twisted Minds sa first game? At sobrang daya nung Marcel ngayon with the recent patch. Diba? Sobra, Pwede ka nang super. gumalaw kapag ka nabigyan ka ng shield ng Marcel. Platinum. Pero pwede rin naman kasing kopyahin to ni Aizawa if mag-Valentina siya. Pwede ding simulan ng Onyx Uprising tong kanilang first 2 picks by prioritizing Lelouch hero, which is nakita natin na naging effective yung kanyang Harley nung nakaraan. Parang tricky rin kasi na pakawalan mo yung Valentina.
kung sakali. And you mentioned nga na parang yun talaga yung There goes the pinaka-ace mo na magiging player eh. Kasi may possibility nga na kunin din pabalik to ng Twisted Minds pag hindi pa niya kinuha sa first phase. Kumbaga, trade-off yung willing gawin ng Onyx Uprising and letting go the Marcel. Para at least may golden ore sila kahit papano to mitigate the movements of Twisted Minds. Pero sa side naman ng Twisted Minds, they can actually go for the, yun, sabihin ko pa lang, Harley Phobius, kasi those are the most two crucial things that you can take out for the side of Onyx Uprising. Parang sinusubok nila, sige, ngayon ka mag-Harit Yuk. Diba? Parang immediate agad nilang kinorner yung Onyx Uprising. Best hero mo yan, ha? Oh, try mo ngayon. Diba? Counterin namin yan by getting the Phobius. And even dun sa pinag-usapan nga natin kanina ng mga shared hero pools ng ating mga roamers, shared hero pools din kasi yung ating mga players dito with other roles. Kasi ito rin naman talaga yung mga nasa current meta. Parang yung Phobius, kung ibigay mo kay Inibor, maka-expect ka na matindi yung magiging performance niya. Yung Phobius na to, kung bigay mo kay Natsgad, maka-expect ka rin na matinding galaw mula sa kanya. So, now, ano yung willing i-prioritize ang Onyx Uprising? Hero ba nila Lush? Isa na ba tong Suyu? XP. O kuha sila dito ng iba? Uranus. Oo, kasi kailangan na nilang sagutan agad yung hero for That's God kasi yun yung magiging immediate na ban, I think eh. Kasi tanggap na ng nila Coach Amethyst na hindi natin totally makaka-close off si Yuk TZ kasi may carry pa, may Claude. And you would want na matilt yung balance kasi dive. So where's the sustain going to come from kung sakali to hold the lane? So tanggal agad ang Uranus para kay That's God. Ay, kuha agad ang Uranus para hindi matanggal. Ay, yung yun pa. Hayang. Oo nga eh. For Twisted Minds, now they're limiting kung sinong heroes ba ang kayang sumabay sa isang Harley. One of which, of course, the Uki Shadow kill of Hayabusa would be a huge threat. That's why limiting it in the first phase would be the viable option. For Onyx Uprising, Selena, Granger, ito yung mga heroes that I would say makaka-counter sa magiging first pick ng Onyx Uprising during the second phase. Kasi pwede silang kumuha ng carry, Claude, either of those two, para lang makatakas sa tricky situation na dinadala ng isang Marcel. Pinipilit nila yung Suyu eh. Pinipilit nila na bumalik sa comfort si Gamitin nila si Lalush. Sobre, tas ngayon nila tinanggal yung ngayong Leomord. At hindi nila gusto na parang, sige, huwag ako susunod sa inyo, YSS. And hindi tayo sure kung tong YSS na to ay mapupunta ba kay Yuki o mapupunta na kay Lalush. Flex pa rin. Flex pa rin talaga to. So maganda pa rin yung ginawa dito ng Onyx Uprising. But then again, kahit yata anong piliin ng Onyx Uprising kanina dun sa Red 4, merong nakahandang draft para dito sa Twisted Minds. And they get this Brody. Dagdag po ba ng Farsa? So mukhang early game, gusto agad nilang makuha to. Pagka umabot tayo ng late game, kung may late game hero mang kukunin si Yuki, either the Moskov, the Claude as well as the carry, baka mahirapan ang Twisted Minds kung umabot tayo sa puntong yun. Parang I believe baka mapunta kay Yuki tong YSS eh. Kasi sa comfort so far ni Lalush, parang hindi pa isa doon yung YSS. But let's see, baka change of heart kung sakali para dito sa Onyx Uprising. But that is it. Uranus jungle. Wow, okay. Nilipat nila. Super flex nung dalawa nilang pinili. Tapos biglang, all of a sudden, there's an Arlot para dito sa XP nila. So binabawi ko na yung sinasabi ko na pag umabot tayo sa late game, may hirapan yung Twisted Minds kasi parehas na ang sitwasyon ng dalawang teams natin. Pag umabot ang late game, saan ba manggagaling yung damage sila? Sino bang tutunaw dun sa mga kunat? Wala. Pagalingan na lang talaga sa execution ng dalawang to. And that also speaks a lot when it comes to how they twist kung ano man yung naging sagot nila sa drafting phase. And maganda na niliko nila yung Uranus sa in terms of the jungler para at least hindi agad-agad siya mababurst ng isang Harley. Kasi the problem is kapag nakapag-snowball itong Harley na ito na naman yung same story just like what we have witnessed nung Series 1, no? Totoo. Mahihirapan kumuha ng control at baka dun pa madehado yung situation. Yun nga yung pinoproblema natin dito. Sino ba talaga ang tutunaw? Pero yung easy having that Uranus on the gold lane. So this is interesting. Tignan natin sa pinakauling laban
ng MDL Philippines Season 7 play-ins, makakita tayo ng isang Uranus Gold Lane. Gretchen, ano bang may expect natin dito? Bakit ba nag-Uranus? Bakit ba nakay Yuki yung Uranus? Kala ko jungle pero binabawi ko ang sinasabi ko, gold lane na Uranus, just because they want to funnel all of their manpower to Lelouch's YSS. And the poll results wise, dikit din yung nagiging laban natin. Sabi nyo kasi make space for Lelouch eh. Binigay Sakit. sa kanya lahat ng advantage at yung kasakitan siguro is that they just want someone to stay on the lane Okay. nang hindi rin masyado napupugo agad si Yuktz. Pero now, sa may bandang gitna, ang magiging atake is that they would just want to stay on their lanes, prevent na umagaw ang TMRW ng Lito Wanderer, and that's it. Wala munang initiations here for Onyx. Pero masasabi ba natin na dahil dito sa nangyari, What? is that pwedeng galawan ni Sir Mato? Yung sinasabi mo kanina, Gretchen, na baka hindi mapatay yung jungler ng Onyx Uprising because of we're expecting a Uranus jungle. So, meaning to say, pwedeng mag-snowball yung Harley if makukuha niya yung kill against dito kay Lelouch. Pwedeng-pwede at yan din naman yung kailangan malutasan ng side ng Onyx Uprising kung ayaw nila yung threat coming in from Sir Matt. Pero for Yuktz, since this is a Uranus jungler, Uranus gold lane rather, we can expect these scenarios like a cut para makakontribute siya. Kasi yan naman din yung trabaho, yan din naman kasi yung sole reason as to why picking out a Uranus sa gold lane in the first place. So we can expect na maagang rotation coming in from Yuki. Iba ang trabaho ni Yuktz ngayon. Sumama, manggulo, i-zone out yung mga kalaban. Iba yung magiging job description niya ngayon. Pero Dito yung si Nibor. final slash sa pinakalikod ay Kinometa. Flicker out para kay Nibor. Habang nandito Diyan si naman Wes. panikliran ang Onyx Uprising ng mga members ng team. Wes with a torn apart memory connecting other members of Onyx Uprising. That's 3-man down. Mukhang dadagdagan pa ng isa. Double kill ensured here for Wes. Sabay damba dun kay Yuktz. Sobrang risky no naging lineup and play dun ng Onyx. And this is what we're talking about. Nauna man doon ang Onyx Uprising o nakuha man nila yung turtle, pero parang kulang sila sa damage. Ito din yung sinasabi natin when it comes to Onyx Uprising's overall lineup. Since they would heavily rely on Lelouch in the first place, what if ma-choke down ito ng Twisted Minds pero meron na naman nangyayari? Mag-force ang flicker out ni West para makatakas doon. Yep, pero muntik na rin si Aizawa by the way sa minimap pa. So, kind of a mirror move yung ginawa sa up and sa mid. Tapos sa gasa pa rin para dito. Para dito kaila Manila Boy. Pero balikan natin. So, it's safe to say na magiging 3 full flex na from now on ang isang Uranus kung gumana. Kung gumana. Kung gagana. Diba? At kung hindi ito gumana, baka maging masasabi natin na pang XP lane talaga to at pang jungle lang. Pero tignan natin kung anong niluluto dito ng Onyx Uprising. Sabi nga natin, this is a newer version of Onyx. Tsaka may part din kasi sa akin na parang really, hindi natin makikita ma-maximize yung skills ni Yuktz yun, to micro movements. Ayun nga. Parang sobrang nakakatakot na eksperimento para sa Onyx. O siguro kasi nasa playoffs naman na sila. Diba? That is why they're willing to try and experiment para sa pagpasok ng playoffs. Marami silang dalang baraha. Oo nga para at least alam nila if this situation worked, then we can use it as a last one strategy. Pero it seems like going in sa EXP, a lot of the members of Onyx Uprising is currently here to secure the position. May part din kasi sa kanila ngayon na pwede naman sila dumamba in an instant, pero sapat ba yung damage? Wala na agad with the Dark Wave, Infernal Pursuit, ikinasa. Wala agad yung jungler dito for Onyx Uprising. It looks like it's going to be another turtle na libreng makukuha ng TMRW. At hindi ganito yung gugustuhin mo kung ikaw ang Onyx kasi you want to funnel everything sa inyong marksman na jungle. Pero kung sila Lelouch yung mabibigyan, for sure, mahihirapan dito ang Onyx Uprising entering the late game. At ito na nga yung sinasabi natin, what if Twisted Minds is actually choking out Lelouch in the first place? So technically, the overall composition of Onyx Uprising would have to have difficulties in terms of working out. Kasi very conditional
and very late game centric, if I would call it, just because of the damage output. At direkta agad kay yung TC. Immediate response here para sa Onyx Uprising. Boy, Magkakaroon ng trade. Pero mukhang sila pa yung mapapasama. Maabutan sila dito na Reggie with a frame moment. Tracking shot. Iniwan pati yung Golden Ore. Lahat i-commit just to get the Manila Boy. But Aizawan to the front line will just go and defend his teammates. Nabuhay naman doon yung ilang mga miyembro ng Onyx Uprising, pero nakita din natin na tila ba kaya din palang tunawin ng Twisted Minds si Yuktisi on the cold lane. So big sabihin, hindi pa natin totally nakikita yung sense kung bakit talaga nag-Uranus gold lane. Oo nga eh. Tsaka if we're also going to note the itemization, hindi pa nga sila nakaka-build ng first items apart from Nat's God who has Radiant Armor. But look at Twisted Minds. They already have their first crucial items to deal damage and at the same time having tanky items just to get the damages of Onyx Uprising. It beats the purpose of funnel kung hindi nakakapag-stay yung gold lane yun undisturbed eh. Kasi yun sana yung gusto nilang trajectory, di ba? Yup. Sa nakita ko sa composition na para bang, okay, as long as you hindi ka na-deserve, hindi na nila paproblemahin pa sana yung additional na dalaw dahil Harling ang katapat, eh okay lang. Pero dahil hindi nga nare-reach yun, kinda nagba-backfire yata to sa Onyx Uprising. Mukhang ganun nga. As of now, sa nagiging takbo ng laban, mukhang nagba-backfire yung experimentations dito ng Onyx Uprising. But then again, ito, fire kung fire, sugod kung sugod. Okay, flicker out by Knot's God. Aabutan pa rin siya dito eh. Darkwave build connect. Plus another initiation win para sa TMRW. Yup, nakakuha na sila ng isa. Pwede nga nilang hindi na antayin pa. Hindi na. O hindi na kunin yung Lord. isa Hindi pa. na kunin yung Turtle. Antahin na lang na mag-Lord. Nagkahalo-halo na kasi ito halo-halo na rin laban. Yun ang nangyari sa gitna. Na-force agad dito ang Onyx Uprising na kumakumit kahit hindi pa sila ganun kahanda. Even the Multi-Shocker was activated. Yuktisi and Aizawa ngayon ang nagmimistulang front runners here para sa Onyx Uprising. Magto-Turtle pa. At Turtle habang sila ginugulo-gulo ni Reggie ay makukuha pa rin dito ni Sir Matt. Yung problema dito is for the side of Yuktisi being the gold laner. Parang yung supposedly damage output ng Onyx Uprising ay hindi nangyayari. Okay. Pero enough said, sabi nito ng TMRW, magkagulo man kayo, at the end of the day, may structure pa rin kasi sinusunod dito si Matt eh. Yun nga. Di ba nakikita din natin dito na kung gustong lumaban ng Onyx, lumalayo, tumatakbo lang yung Twisted Minds. Nakikita natin na hindi lumalaban ng Twisted Minds kung hindi kailangan. There goes the Genius One plus the Divine Glaive. So for sure, kahit nasabihin mong isa kang Uranus Gold Lane, mararamdaman talaga ni Yuktisi dito yung ibabato ng Twisted Minds. And yan naman kasi yung kailangan ingatan ng Onyx Uprising because they already feel the damage output of Twisted Minds. They have to be careful kung paano sila arangkada. But speaking of which... Okay, pinakalikod naman. Manila Boy trying to attempt a greater play. Kaso umabot yung respo! Grabe. West will still get the kill. Tapos na final touch ko connecta. Reggie ang magiging trade-off dito. Ganun R ay nilatag to ni Aizawa. But still, hindi madedelay, inevitable. Nat's God pa rin ay matatanggal. Yuktisi against everyone right here. Hindi pinapansin. Pero hindi siya pinapansin. Alam nila na ganyan lang gagawin mo, pre. Hindi ikaw yung gusto namin dito. Hindi ikaw ang bida. Hindi ikaw yung bida, hindi ka namin papansinin. Diba? Binarahan ni Sir Matt dito yung purple buff, samantalang si Yuktisi nakatayo doon. Wala siyang pake, sabay pasok ni Sir Matt nung nakita yung tamang target. Ibubuhos lahat kay Lalush. Sirang-sira yung plano dito ng Onyx Uprising to funnel everything kay Lalush. At ngayon si Yuktisi na naman ang bibigyan. Para bang kahit freestyle ang gawin dito ng TMRW ay papabor pa rin sa kanila. Kasi at the situation into the game, hindi na makapag-formal lang ng payapa dito ang Onyx Uprising. Kasi Twisted Minds right now, nahihirapan. Gino-choke down nila ang Onyx Uprising at hindi man nang makasagot ang Onyx Uprising just because, number one, damage output. Yes, you have ample amount of defenses. But what about the follow-up damage that may happen? Okay, ayan yung Sagasa with the Raging Sunstorm, with the Golden R as well. Talagang ini-ensure na lang each and every one Uy, Nibor. ay magkakaroon ng tantos dito sa TMRW. Nibor mapapalalim, pero okay lang. Napakakuda dyan naman yung
busy sa likod. Wala Wow! siyang magagawa kundi titigan nila na isa-isa nagbabagsakan ng mga members dito ng ONCU Uprising. And after all of that, may mat pang nag-aantay sa likod doon. Ang dami ng abang! Kills, abang agad dito ang TMRW. We're actually expecting na mamamatay dun si Nibor kasi medyo napalilim na siya pero mukhang nagpapakitang gilas na naman. Nagmamala Justin Bieber na naman siya dito. Nibor say Nibor sa lahat ng pwedeng gawin at mangyayari. Hindi talaga aatras sa lahat ng laban. Problema talaga ang damage output dito sa side ng ONCU Uprising. Anong pwede nilang gawin dito? What can we expect? Paano ba sila babawi dito sa game na kinokontrol ng defending champs? Si Lalush talaga yung magiging game changer for the side of ONCU Uprising just because dyan talaga manggagaling yung napakasakit na defenses and advantages Picture muna! Okay, caught on cam. Goodness gracious, nahuli lahat sa CCTV dito ang ONCU Uprising. At ngayon, inevitable makakabasag talaga sa ayaw mo, sa ayaw man nila ng mga tore dito ang TMRW. Sagasa naman sa pinakalikod, Reggie Nibor, mag-iiwan pa ng free moment. Basag ng tore para kay Lewis. And the rest of the gang here for ONCU Uprising ay matutunaw na rin. Tunaw agad si Manila Boy. Matcha pa loob dito ang TMRW. Walang makatunaw. They're unstoppable right now. 11K gold lead na nasa kamay ng Twisted Minds Rough World. At tila ba magtutuloy-tuloy lang to. May mga minions na parating dun sa gitna. ONCU Uprising on the other hand, wala silang magawa kundi antayin yung mga minions, depensahan kung kaya nila. Pero for Twisted Minds, tila ba kahit sinong umarap, bibigyan nila. Okay, in an instant. Grabe yung setup na meron dito sila ni Bora. Patay na sila Reggie. Final slash is there. Kukonekta pero makakapag-flicker ang buhay pa rin si Reggie. At yun doon, magkakaroon ng magandang Top vantage Vin. point. Sila Vin and West going for a double kill. At kaya si Manila Boy, tatlo man ang kanya mahuhuli pero makakataas pa rin yata sa kamay niya dito ang TMRW habang si Reggie naman doon. In-ensure pa rin ang kanya survival after all that has happened. Lahat ng nilatag, buhay pa rin ang 5 at ready silang gumagasa ngayon sa base ng ONCU Uprising. At sa dinami-dami ng nangyari, walang namatay sa Twisted Minds. At ngayon, nakafocus na lang din ang TMRW and they're shooting a game and it's going to be a game 1 win para sa Twisted Minds. The defending champs will show us kung gaano ba talaga sila kalakas. Mukhang may nagising talagang natutulog na mga dragon dito sa defending champs natin na Twisted Minds. Pero, anong nangyari doon? Meron ba talagang plano ang ONCU Uprising? Bakit nila nilagay yung Reyno sa gold lane? May plano talaga kasi supposedly yung TZ parada siyang sasama sa mga macro objectives like for example, turtle take para at least all of their attention is solely focused on Lalush. But the problem is Twisted Minds really twisting up their strategies to the point na they didn't have enough space to breathe. Wala man nang silang magawa sa mga dinadala ng Twisted Minds sa mapa. Kaya all I can say is that was a reactive game for ONCU Uprising and let's see kung magkakaroon ba tayo ng switch-ups when it comes to strategies. Kailangan nilang mag-switch up ng strategies if they want to force a game 3 kasi kung hindi at kung ganito na mag-experiment sila, mukhang hindi ito basta-basta palalagpasin ng Twisted Minds Rough World. Gets natin yung idea, gusto nila mag-funnel, pero hindi nila na-execute ng maganda. 0-3-1 ay yung standing or KDA dito nila Lush. Even Aizawa had a hard time kung sino ba yung kopyahin niya dito. Kasi nga, ang hirap para sa kanila magbuhos ng mga resources kasi ang hirap din patayin ng mga membro ng Twisted Minds. And look at Nibor, sobrang laya niya dito. Nagwawala si Nibor dito in the neighborhood because of the lacking ng damage nga ng ONCU Uprising. Tsaka puro pasubsob kasi yung atake dito ng ONCU Uprising. Ang pinakaasahan nila for the range is kinda Aizawa, Lalush kapag ka naka-bow part yung YSS eh. Yes. Pero kasi hindi rin ganun ka-spread out versus onto what Vin and Matt can do. Plus si Wes pa, technically speaking, hindi man ito yung strongest out of the meta pagdating sa gold lane. Pero because of the composition ng ONCU Uprising, mag-shine talaga ng gusto si Wes. Kasi sino nga abot sa Brody? Si Yuk?
on a well-formed West with the Brody. Diba? Torn apart memory, torn apart pati HP mo talaga. Tunaw kung tunaw talaga. And aside from that, they have setups coming in from Manila Boy. Ang problema lang talaga, even from Nuts God, ang problema lang talaga, they don't have the damage. Yes, Wala. damage talaga yung pinaka number one problem ng ONCU pricing kasi we understand na meron silang defense mechanisms, but the problem is the burst damage coming in from Twisted Minds such as Matt, Vin, Wes. Nakapag-skill up na sila nakapag-item na sila So technically, natutunaw agad yung mga defense mechanisms of ONCU uprising, kaya nahirapan din sila gawin yung strategy nila. Looking at the big four stats that we have here, naging sandbag pa nga yung gold lane ng ONCU uprising. Grabe. Ngayon ko lang masasabi talaga ulit na makakita ko ng sandbag na Gold laner. Ako din. Kasi gets mo yung idea at Oo, sa hero kasi nagamit. ayun nga, tapos ang kanilang jungle pa is a marksman, a scaling jungler, which is, yun nga, tama naman yung idea na they really want to funnel everything papunta kay Lelouch. Pero paano may fa-funnel yun kung ang kalaban mo naman, walang pake sa ginagawa nyo. Ang pake nila dito, sige, funnel nyo kay Lelouch, si Lelouch yung pahirapan namin, si Lelouch yung uunahin namin sa mga teamfights, and then what's next? Even Aizawa, again, nahirapan dito si JM Fernandez humanap ng kills just because of the super aggressive lineup na meron ang Twisted Minds. And dagdag pa natin na wala nga kasing pang late game dito ang dalawang teams natin. Kaya nga ito, si Nibor, 81% kill participation, wala nang makapatay sa kanya. Subsob lang ng subsob, talon lang ng talon si Nibor sa game na to. Oo nga Nibor give up ang ginawa niya. Kaya ganun din siya ka-confident na frumonta sa mga tricky situations because they know, Nibor knows na hindi makakapalag ang ONCU uprising just because nakapag-snowball agad-agad ang Twisted Minds sa labang ito. And if we're going to look at the heat map kung paano umikot dito si Nibor, kita mo naman agad-agad na nag-contribute siya sa pagkuha ng control sa river area. Kaya ang hirap din sa part ng ONCU uprising, paano sila lalapit kung kontrolado ito ng Twisted Minds. Saka may part din kasi dito na nakuha ni Coach Amethyst kung paano ba yung playstyle ni Nibor. Kaya finit niya better on a hero na maha-highlight yung features na yun. This is what we're talking about earlier kay Yuki. Kay Yuki TZ rather, na mas kilala natin siya onto giving him kahit i-most of Layla mo to, kaya niya gumawa ng paraan para makadagdag. May maiambag sa teamfights. Kaso ang ambag niya lang kanina sa teamfights is maging makunat, di mapitas, hindi pa nangyari yan ng early kasi napatay siya agad. At ang matindi nga, di ba, may umabot sa punto na sinusubsob ni Yuki yung sarili niya sa kalaban pero walang paki sa kanya. Sila Sir Matt. Kasi alam nila Sir Matt na wala namang gagawin yung Uranus. Alam nila na kung hindi natin papansin ito, okay na okay lang sa atin. And etong mga highlights, may kita natin dito kung paanong pinahirapan din talaga ng Twisted Minds Ruffled era si Lelouch. Si Lelouch lagi yung unang nabibigyan, siya yung nalolowhead dito agad, and eventually they're forcing team fights na wala doon si Lelouch. That is why madali na for Twisted Minds na kunin yung panalo sa bawat team fights na nangyayari. We understand na may part nga na baka experiment kung gumana new meta. Kaso we have to think of the fact na kaya tayo may meta tiering. May kailangan din tayong i-respect na fundamentals when it comes to our side lanes. Kaya nakikreate ang meta because it is what the situation calls for. Kunwari, meta ngayon more on jungle kasi yung mga jungle ganito. So yung sitwasyon ay hindi talaga yun yung time for ONCU pricing to show us the new Uranus gold lane hero. Grabe din naman kasi yung mga pauso na ginagawa ng ONCU uprising, and if it work out in the first place, then all I can say is ito na yung lason strategy na kailangan i-watch out ng mga teams. Pero sadyang na-overpower sila ng Twisted Minds, hindi na sila pinahinga, kaya Twisted Minds at tinapos sila agad-agad kasi kapag pinatagal pa nila yun, nako po, yung damage potential ng mga galing kay Lelouch, medyo dehado sila doon. Medyo parang wild adventure ngayon nangyari doon, Courtney. Imaginein mo, aabot tayo sa
araw ng MDL na may mga ganito tayo makikita sa gold lane. Last last day pa ng play-ins natin, ganoon katindi. Etong ating mga teams, unfortunately para sa ONCU pricing, hindi gumana yon. Pero para naman dito sa ating top 5 Lord Kills, familiar faces ang nandito sa atin. This is again all-time sa MDL history. Nandito, top 5 Lord Kills natin, nakunguna si Sir Matt. Ilan dito? Nasa MPL na, James Banks and Zaida. Shoutout na rin of course kay Kelvin at kay Tainaga na ilang season silang naglaro dito, nandiyan pa rin sila sa ating standings or sa ating all-time Lord Kills. Ito yung may part na may legacy ka na, kumbaga. Kaya every match laban mo dito sa MDL ay importante. Di sinasabi ko, oo, may part kasi yung ibang team sasabihin nila, sayang naman, di tayo naka-reach ng playoffs, di tayo naka-reach ng play-ins. Pero the moment kasi na umapa ka dito, you're already starting your story. Yung story naman niya, Takinagay, wala for a few seasons. Pero dahil nga nag-participate siya, sumubok siya, sumulong pataas, na itaas ang lakas, ay nakadamay pa rin siya dito sa mga top junglers natin. And so far, may ilan nga dito nasa MPL, may nag-back-to-back champion dito, si Zaida. So baka sila na yun next. Kasi sa ngayon, Sir Matt is looking good with the top Lord Kill score. Oo nga, top 1 siya currently. And dito na natin masasaksihan kung paano nila tinatatak yung pangalan nila sa history ng Nadagdagan na MDL. to, And plus pa sa mga upcoming games up ahead dahil dito din natin masusubukan kung paano sila nag-improve and their journey throughout MDL in all seasons. Yung adventure nila dito sa MDL was actually a huge and kumbaga gumagawa na sila ng history para sa atin. Kaya nga nakaka-excite na rin makita Sir Matt eventually, malay natin mag-MPL siya ulit, 'di ba? Kaya naman kayo din pwede nyong simulan ang inyong adventure. I-check out nyo rin ang Mobile Legends Adventure. Ito ay isang relaxing idle RPG. Mangolekta lang kayo ng mahigit 100 na heroes dito, mag-level, makakuha ng mga idle rewards. Kaya naman gumawa na rin kayo ng inyong strategy sa auto battles. Tuklasin ang endless game modes at maaari ka ring lumaban sa global PvP. Ayan, download nyo na yan para makapag-start din kayo ng adventure tulad nung nakita nating all-time total Lord Kills na yun na yung adventure na ginawa nila. Kasi isipin nyo, nandun si Zaida, nandun si James Banks, na kung saan kitang-kita natin nagsashine ngayon sa MPL. Next time, makikita na rin natin dyan for sure si Sir Matt. Pero kay Sir Matt, hindi pa doon nagtatapos yung challenge sa kanya. Ang challenge pa rin dito, can he and together with the rest of Rough World era defend their title? Back to back, no? Kasi isang team pa lang officially ang nakagawa niyan. That's Echo proud pa. Wow. Panahon pa nila Zaida. Season 1 and 2. Panahon pa nila Daddy JP. Diba? Kaya nga sabi ko, parang goat ko rin si Daddy JP kasi kompleto niya lahat, pati MDL champion. Meron siya. Totoo naman. Pero itong hindi meron ng mga teams natin mamaya, itong mga wala sila dahil sa global ban, Gretchen. Oo nga. So, kumbaga, for global ban, kung ano man ang pinili ng Twisted Minds Rough World era at ONCU Uprising nung Game 1 ay hindi na po nila pwedeng ulitin. Ang mga naka-black and white po dito sa screen nyo are the heroes that are banned out. So, kung ma-open man sila, kahit isa man lang sa kanila yan, Pwede ba? baka pwede nila i-prioritize. Pero one thing's for sure, di tayo makakita na ulit ng Gold Lane Uranus sa side ng ONCU Uprising, which is pwedeng maulit yon, pwede nilang ulit gawin yon sa kanilang Scream or eventually baka makita natin yon sa parating na playoffs because dun sa nakita natin kanina, hindi siya gumana. And since global ban nga, hindi naman siya mauulit, definitely they need to adjust when it comes to the draft. Parang kailangan natin makita yung ONCU 2.0, yung ONCU na may connection. May part din kasi sa akin na yung Uranus, hindi lang si yung kinapektuhan. Lahat Dalawang sila. role din. Diba? Yung dalawang role sa jungle sana tama. Uranus, sa XP sana na Uranus para sa hero pool. Tatlo yung na-shutdown. Nagka-ganun-ganun sa direction Chain eh. Diba? Chain of events. So, ang daming naapektuhan sa nangyari doon. Pero baka comment kayo, baka sa mga RG nyo, susubukan nyo ba? What if, no? What if? Kasi feeling ko naman, if hindi ginagamit ko nahirapan doon talaga sila sa Lush, XP. for sure, pwede. Kumbaga parang naging double-edged sword nga lang talaga. Ang mahirap lang kasi, you're up against the defending champs and knowing this team,
parang ang hirap mag-test ng strategy sa kanila. Tsaka may part kasi na ang bilis mabasa ng plano. Yun pa. Sobrang naging obvious. Eh yun nga yung hindi mo gusto when you're up against Twisted Minds kasi ito yung team na sobrang ganda bumasa lagi ng mga laro ng kalaban nila. Pero balik tayo, still, syempre dahil blue side, technically ang Onika pricing, hindi ito papahawak talaga yung Freya at Marcel na nila coach sa Amethyst. Tsaka yan naman yung somehow expected for a red side banning. Talaga, no? Anong nangyari kahapon? Nanood naman ako, pero overnight pala. Anong meron sa Eve Gretchen? Bakit ito binaban ng ating mga teams? Kasi mula pa kanina, tinatanggal na to eh. Kasi for an Eve, although you have, you know, the survivability when it comes to her skill 1, you also have the real-world manipulation to control a certain area. Control kasi yung pinaka number 1 na crucial na hinahanap natin in every early game contest sa mga objectives. Kaya Eve is one of the heroes that can actually do that and has that survivability sa spammable niyang na skill 1, kaya that's the optimal option for a mid lane. It's all about creating a box na sobrang lakas nyo. So, dahil nga wala yung Jushin at Eve, priority later on, rekta sila. Sabi kasi ni Qwerty, best pick ni Yuktisi, hindi na pinakawalan pa. But this opens up the fact na ang, yun nga, Valentina ma-open talaga automatic for Twisted Minds. Wala na kasi Povio, so siguro may part na hindi na nila katatakutan. Pero yung Khalid naman, yun na let go. For me, may makakalapit pa rin ngayon kay Yuktisi. Meron. Siguro naman, eto nga rin, gold na talaga to. Matic na yan. Okay. Jungle Harit. Meron tayong pinapauso ngayon sa rank games, yung Jungle Yung Harit. Jungle Harit. Pero hindi pa ganoon ka-successful eh. Tsaka, I think na for Onika pricing, dahil crucial match point na agad for Twisted Minds, this is not yet the time again to experiment. Tama. Kumbaga ngayon, buhos mo muna lahat. Mas gana sila sa traditional setup na pinatunayan naman nila yan ngayong play-in. Oo, At kasi nung last chance. yun, di ba, nandun na yung chemistry na hinahanap natin. Kumbaga, the strength is there, yung connection nandyan na, solid na sila as a team. Di ba? Siguro, hindi rin natin sila totally masisik. Kasi nga, may ganun. That is why, as of now, then, makikita tayo dito ng kakaibang pick. There goes the Kufra. Mukhang they're really experimenting dito sa last day natin. Pero sa kabilang banda, natural counter sa isang Phobius as well as Tahari. Nandyan yung isang Esmeralda. Balikan nga natin yung Kufra nito ni Manila Boy Gretchen. Nakita mo to eh. Diba? Nakita mo to eh. Kasi ito din yung gustong mangyari ng Onyx Uprising, especially if you have heroes that can dash in, dash out. So somehow a natural counter just in case magla-Lancelot man ang Twisted Minds. Pero take note, ang dami pa din namang open like the Suyo, Leomord. So somehow napaaga actually yung pick nila, I would say, ng Kufra. They could have last pick it for my case. Basta makita lang nila yung overall composition ng Twisted Minds. Exactly. Kasi hindi naman ka prioritize yung Kufra and at the same time, hindi naman to yung ban-worthy. Kasi ako personally, hindi ko rin naman talaga totally na-expect na magkukufra sila dito. At the same time, meron ng kalid si Reggie. So for sure, hindi to yung ma-expect natin and mukhang things are being experimented here by Onika pricing. Siguro may part sa Onyx na pag gumana to against the defending champs, magandang limit testing na to for playoffs. Ayun nga. Baka ito yung sineset nilang standard ng Pwede. laro. And ito yung maganda. If ma-pull off nila to ng maayos, mas lalawak at mas maraming iisipin yung kanilang mga magiging kalaban. Kung gagana, kung kaya nilang i-pull off to. And ako nga personally, gustong ma-pull off nila kanina yung Uranus Gold Lane because that would actually change a lot sa kung paanong tatakbo yung drafting kapag kalaban mo yung Onika pricing. Pero ang kalaban nga kasi nila, Twisted Minds Rufford, walang pakito as long as magawa nila yung sarili nilang plano. There goes the Fanny as well as the Valir. So medyo, again, mahirap paganahin yung composition ng Onyx.
Kasi supposedly, you're going to use a Kufra against a Fanny to limit yung cables niya. Sinama. Pero sinama ng Onyx Uprising sa composition ang Kufra. Hindi ako nananaginip, di ba? Hindi, totoo to. This is reality. Pero sa side naman ng Twisted Minds, yung kaya lang mag-limit sa movements ni Fanny would be the Khalid. So very tricky lang, I would say, for Twisted Minds kung mag-flourish ang Fanny. Not unless mang-invade agad ang Twisted Minds. Pwede. Especially for the purple buff na alam naman nating important sa isang Fanny para at least hindi ito makasnowball. Pag naka-Fanny kasi, parang isang paa mo laging nasa hukay. Kasi may purple ba, pupunta at pupuntahan mo yan. Tapos Leomord yung kalaban nyo, Khalid yung kalaban mo. Paano ka gagalaw? Baka mahirapan ulit sila Lush dito. And again, that Valier could be actually a help pa rin naman for Lelouch na tulak ni Aizawa. Tapos masecure mo yung purple buff mo. Ang problema lang kasi, ang daming ang pang-engage na meron dito yung Twisted Minds. And ako personally, hindi ako sanay na ganitong mga klaseng support utility mid laners yung nakikita natin for Aizawa. Sanay tayong makita siya doon sa killer instinct, killer mages. Pero tignan natin if mau-pull off na to ng Onyx Uprising as we're heading on sa second game for the last series of the play-ins. Kaya naman si Reggie, look at that. Ito na. Papasok, magpapakita agad dito sa purple buff because he knows na purple talaga yung uunahin ng isang Fanny. And yan naman kasi yung natural instinct, I would say, of every Fanny user. That's why Reggie already knows yung kanyang rotation. Pero magpapakaba lang muna dito si Reggie. Okay. Ito yung sinasabi. Tsaka pag may malapit kasi, di ba? Na nakikita naman natin, ito kaya sabi ko kanina na hindi mo sana gusto, pero given na nag-Fanny kasi ng Onyx Pricing, alam mo ganda ni MRW ilang kilite dito kung paano nila pipigilan eh. Yep, makikita natin dito, manggugulo talaga. Yun, tumulak sa Aizawa. So for sure, itutuloy lang ni Reggie yung panggugulo niya dito. Nakita niyang tumulak, hindi siya tinamaan, therefore forcing the flicker against Aizawa. Lelouch, wala pa, hindi pa. Pero kailangan nilang mapagana to. Again, Fanny, kapag nakakuha to ng momentum sa early game, okay naman to para sa isang Fanny. And yan din naman kasi kailangan nilang ingatan, just like what is happening here, wherein continuous pokes are being witnessed from both of the teams. Yep. Right now, all I can say is for Twisted Minds, Onyx Uprising, if they want to have an advantage point as a Turtle, first they have to prioritize having level 4s para at least makarangkada sila. Siguro may part din na Lelouch may sariling mundo muna. Parang ginawa ni Ryzen. Totoo. Kung di gagana ng harapan, split push. Kung di gagana ng split push, backdoor. Pero sobrang tricky kasi nun. Kailangan mo ng sobrang galing na pangyayamot dito sa TMRW para mapagana. Pero ngayon, predicted ni Reggie na dito magagaling si Lelouch. Kaya halos siya mismo ay mapapagana na pilikera pa ni Vin. Ginaya pa yung Fanny mismo. And that's going to be a turtle plus a first blood kill para sa TMRW. Ibang klase rin talaga si Vin. Dash in, kopya ng ulti, sabay kill against Lelouch. Pero that everything happened and made possible because of Reggie din. Yep. Dahil si Reggie right now, kita mo naman na after that turtle, post-turtle punish, they already know what to expect for Onyx Uprising, which is to always prioritize the purple buff just because a Fanny is going for that direction. And at the same time, nagpapakitang gilas din si Vin na pwede din palang gamitin yung IMU sa mga ganun na situations. Oo. And that shows kung gaano ka-experience din ang meron dito itong si Vin. Alam niya kung sino yung kokopyahin, kung ano yung dapat gawin sa mga specific moments ng laro. And as of now, lamang dito ang Twisted Minds, even Reggie getting the Tito Wonder against 3 members ng Onyx Uprising. That shows a lot. That says a lot. Na Twisted Minds, hindi to basta-basta papayag na maging malaya ang buhay ng Onyx Uprising. Pagbabandahan ka pa dyan, pre. Ang hirap ng buhay dito ni Lelouch. At katulad nga ng sinabi natin, lagi lang siyang tatimeran dyan eh. Lagi na dadalaw. Pag may makuha, hindi. Madali lang siya. Sobrang laking factor na yun for TMRW. And as we've mentioned, Khalid, and on to the hands of Reggie,
mas, ano to eh, teamfight centric eh. Yes. But hindi man teamfight centric, it's all about delaying tactics laban sa Onika pricing. Oo, tsaka tuloy-tuloy lang yung pressure na ipoprovide niya. Again, kulang sa burst potential. Okay, Phantom Seed kasado agad. Lalush ay take down. A sure kill para for TMRW. Nakakasana eh. Kahit anong Uy, Nibor. banda niya lang tapos doon. Nibor as well, being a little bit we're confident sa talo niya doon, ha? Bigla-bigla na lang may lumilipad. Nakakatakot, Arbon. Di ba bumabagsak? But then again, for Twisted Minds, all part of their plan. Napahirapan dito ang Onika pricing. Tatry ni Yuktisi. Kunat, pre! Oh! Bigger, Bigger din! para kay Yuktisi. Pero that's too much resources na exhaust. Yung top lane, doon hindi siya masyado aabot. Pero abutan pala nila dito is going to the turtle. Ito yung magiging trade sagot ng Onika pricing. So agad si Notcon with the for the pursuit. But Matt still will secure the turtle. At mukhang babalik siya. Hindi. Okay? Tama na muna para sa TMRW. Tamang chillax lang din kasi if they overextend, yun naman yung silver lining ng Onika pricing para makapag-trade off sila accordingly. And balikan natin yung keys to victory natin for the side of Onika pricing kasi we mentioned give enough space for Lalush. Pero what if hindi binibigyan ng espasyo ng Twisted Mice ito si Lalush? Kaya ito yung nagiging resulta right now for the side of Onika pricing. That's why for Manila Boy, Aizawa, and even Natsgod, they need to step up in order for Lelouch to form accordingly. Kasi mararamdaman natin ang presensya ng Fanny sa mga teamfights kapag nakapag-build up na siya ng enough itemization to actually burst down a target. And wala din namang pipigil actually for Lelouch Fanny dito sa game na to. Walang solid crowd controls na meron ng Twisted Minds, not unless mahuli siya ni Reggie. Pero ang problema kasi, wala silang crowd control but they have enough damage to burst him down. So, tricky pa rin kung kailan ba talaga magko-commit and mag-all-in dito etong si Lelouch sa mga teamfights. And to add up din, kung walang pampigil sa kanya kasi kulang sa crowd control ng Twisted Minds, same could be said dito sa Onika pricing. Sila din, wala silang enough crowd controls para pigilan si Reggie. Saka magaling umanap ng angulo dito. TMRW kakasabi lang natin. Napakagandang angulo. Talo na agad si Nibor with the Falling Star Moon. Kukonekta yung mga Starlight dances niya dito sa Onika pricing. Napakakunat talaga. And this is what we're talking about na magkaroon man ng chance magkaroon ng space si Lelouch. Pero dahil delayed na sila in terms of farming sa kanya, parang kinakagat lang ng langgam yung damage siya dito sa TMRW. So yun si Reggie. na naman. Paulit-ulit lang. Attendance check. Wait. Naku. Present. Hindi naman niya nakuha. Hindi Diba? niya nakuha. May retry dun si Lelouch pero hindi niya ginamit. Pero yung turtle, nandito na at nauna na ang Twisted Minds. Okay, pinangunahan agad dito ni Nibor yung pagtalon. Manila Boy, nang alakari agad ang buhay. Baby bouncing boy. Sabi nga nila gender reveal. Na-reveal din doon yung posisyon ng Onika pricing. So alam ngayon na TMRW na may nagtatago dito. Kaya kasabi lang natin yung TZ lahat ang agad ng Sabal Force. Kukonekta. Pero napakakuna pa rin talaga dito nila Vin. Pati ni Reggie. Backing away. Nibor will still get the turtle. At the end of the day, ay lumamang pa rin doon ang TMRW. Dadagdagan pa nila ng isang kill. That's Manila Boy falling down. Nibor versus everyone. Kahit anong gawin ngayon ng Onika pricing, hindi pa enough yung firepower para pigilan ng TMRW. Ito din yung magiging tanong na kailangang sagutin ng Onik mamaya. Sinong papatay kay Nibor sa lineup na meron ng Onik? Sino nga ba kasi looking at the lineup of Onik, it seems like the evident answer would only be Lelouch Yuktisi. But the problem is, how can they actually burst down an Esmeralda who was able to snowball na agad-agad? They already have that itemization para maramdaman natin na sinasayawan ng siya ng isang Esmeralda sa isang team fight initiation, and that would be the tricky situation of Onik Uprising. Siguro ang papatay, turret. Pag Ayun nga. bumabat siya. Kung ganoon, Oo. kung magiging maganda halimbawa yung setup dito ni Manila Boy, pwede. 'Di ba? Kaso parang ang hirap nun. 'Di ba? Ang daming stars na kailangan mag-align para magawa mo 'yun. Kailangan pumanig ng tadhana sa'yo para magawa niyo 'yun. Ma-pull off niyo yung ganoon. Because as of now, Onika pricing cannot pull this off. Yung mga experimentations na ginagawa nila, hindi nila napapagana sa ngayon. Siguro nga, preparation to, entering the playoffs. Pero ito din kasi yung time for Twisted Minds na kunin ulit yung momentum on their hands na para bang
dahil natalo sila ng 2 beses, natalo sila sa Dewa United, natalo sila sa Ryrak nung nakaraan. This could be a statement na babawi at babangon pa rin sila. Kailangan nilang bumawi because right now, West agad ang mahuli nila. Pero kaya pa yata. Ganda. Hindi na. Sinakop ng apoy dito ng anong pricing at TMRW. Pumapalag pa rin si Nuts God. Wow. Delikado man yung naging sitwasyon pero nagawa ng magandang angulo dito ng Onica Pricing. Yung pa rin kailangan nila. Kailangan lang nila ng babad. Kaso nga lang, ibang factor kapag sumama kasi si Nibor. Malayo rin kasi si Nibor Ay, kanina. si Yuko, Pero no! si Easy, napapaligiran. Close proximity. Delikado, inabsorb lang lahat ng shield. Dami mong shield! Ang Takbo hirap na! nito! Tatakbo siya with the flicker as well! Pero malalagay sa langanin yung buhay ng mga nagligtas sa kanya. Manila mo yun ay Zawa, nagpupukod. Pero tinikitan ng isto. Dito nila ni Bor. Wala na yung rumor para sa Onica Pricing. Lalush and Not God going all in. Pero napakasakit talaga ng abang. And it's going to be a kill again para sa Twisted Minds. Ganda na sana ng panimula ng Onica Pricing. Paano sila bumawi? Pinatay nila si Wes. Pero mas naging maganda yung counter punish dito ng Twisted Minds. At mukhang itutuloy pa sa gitna. Okay, makakasayaw si Yuka. Pero tanging atake ngayon dito. It's going to be Nibor falling down. Kahit pa paano, sabi ko sa'yo, kailangan nila ng katuwang na tore. Ay, Para babawi! ngayon, kaso nga lang bumawi agad dito. TMRW, wala na mga skills natin sila Aizawa yung TC. Kaya kailangan na nilang umatras and right on cue. Kaya pala lahat ng yun ay ginawa nila dahil may Lord na makukuha si Sarmat. everything is a diversion. Everything is part of the plan for the side of Twisted Minds. They were able to punish the members of Onica Pricing, especially highlighting Yuktz doon, no? Kasi na-spot on siya sa top lane, kaya na-punish off siya accordingly at madami pa yung naging biktima doon para lang makatakas si Yuktz. But at the same time, yung Twisted Minds was able to really amplify the situation on their favor dahil nakuha nila yung Lord, nakuha nila yung mga needed team fights, nakuha din nila tong mid turret. Mas malaki na yung kalamangan na yun ng Twisted Minds in terms of control. Even si Vin, parang malaya siya dito kung ano yung trip niyang kopyahin. You know, naka-ulti siya dito ng isang Phobius because he knows enough naman yung sustainability, enough yung pressure. Enough Mas lahat. makakadagdag pa sa pressure kapag ka yung ulti nga ng Phobius yung kopyahin niya. Yung Lord, nagmamarcha sa taas, nag-commit na si Yuktz dito ng ulti, pero tila ba lalayo lang ang Twisted Minds sa may pasok ni Nibor. Okay, ngayon ang Onica Pricing, they take advantage na yung Lord na hindi pa naman sumasagasa totally doon sa torre niya sa may bandang taas, pero inevitable, may pipilit pa rin to na TMRW na maidiketa para unti-unti pa rin nila sana mapasabog yung torre, pero hindi. Intact pa rin yung Holy Shield, yung Holy Blessing doon sa top lane ng Onica Pricing. Ayan na. Pero ito, inevitable na talaga. Nakapasok ng gustong wave na dala-dala ng TMRW. At nandito ulit tayo sa punto ng Twisted Minds. They're the one in control and slowly but surely gusto nilang palakihin yung control dito. Yep. 5K going into 6.7. Habang tumatagal yung laban, pumapabor talaga ang tadhana sa Twisted Minds. And at the same time, for the side of Onyx Uprising, nakakabawi pa naman sila ng itemization kahit papano. Dahil for the side of Lalush, meron na siyang 3 crucial items for a Fanny, pero papasok si Manila Boy. Okay, risky play. Parang stretching na meron si Manila Boy. Pero katulad nga na sinabi natin, hindi enough yung kits. Nag-item check na nag-Gretchen lahat. Pero tila ba para sa Onica Pricing, ang di rin kasi na check yung realidad na hindi nila afford yung ganitong kalalim na mga plays. Oo, ang hirap din kasi. Parang may masetapan si Manila Boy, pero saan magagaling yung damage nyo? Ito, magagaling pala sa TMRW yung that much damage. Kabaliktaran sa gusto man nila mangyari. At sinabi ko kanina, ang pwedeng gawin ng Fanny is magmalarize. Ayun, Pwedeng sa split taas. push. Kaya ngayon, tila sila naghahabol. Yung TZ, meron Nice pa rin force. naman siyang pwedeng i-puwersang Zaman Force dito. Pero yung plan B ay nagte-take effect na para sa Onica Pricing. Mukhang kailangan nga lang talaga nilang gawin dito, hatiin ang atensyon ng Twisted Minds. Nakita natin, nakabasag na siya ng 2/3 on top. Yup. Tapos, na-force din actually yung purify dito ni Yuktz or na-purify dito nitong si Wes. So, ibig sabihin, nakakagawa pa rin ng paraan ang Onica Pricing para kahit papano
makabawi dito sa laban. Hindi man evident, hindi man flashy yung ginagawa ni Lelouch. Pero macro pressure-wise, it is going in favor for the side of Onyx Uprising. Look at the top lane, unting-unti niya na nakakalbo. And it's also important for them to push it. Pero nasagutan agad yan TMRW. Kinlear yung wave agad doon ni Reggie. So Kinat. So hindi pwede yung gagawin doon ni Lelouch. Kailangan nilang umabot dito at sinibor na napakatapag sa pinakaharap. Tapos ang lahat ng shield dito for Onyx Uprising ay Zawa papapatas. Pero kahit ganun, abot na pa rin sila dito ng West with the Blazing Duet. Lahat ng mga bala pasok sa banga dito sa mga members ng Onyx Uprising. That's going to be a wipeout and a triple kill para kay Vin. At ito ang lakas ng defending champs. Mukhang endable ng hayata. Mukhang gusto nilang tapusin ang play-ins natin ang last day ng play-ins with a win. Coming in strong, finishing it strong. Itong gusto patunayan sa atin ng defending champions as they secure a sweep laban sa Onyx Uprising. Ito ang puso ng kampyon. Ito ang lakas ng defending champs. Natalo man noon pero panigurado ipapawi sa mga susunod na laban. 2-0 sweep kontra sa Onyx Uprising. Mukhang magiging maganda yung mga parating na laban na pwede nating ma-expect sa playoffs. Grabe. Good game. Well played for the defending champions. Very dominant. And katulad nga na hina-highlight natin earlier on, hindi talaga makahinga ang Onyx Uprising sa mga initiations na yun. And grabe din naman kasi yung pressure na dinadala nila. Kaya yung Onyx Uprising hindi din nakakasagot sa mga ganun na mga moves. Exactly. Gumawa man sila dito ng ilang mga macro decision and macro plays pero hindi yun naging enough para makabawi dito. That is why Twisted Minds will end the play-ins with a sweep. Mukhang magiging boost of momentum na naman to para sa ating defending champs. Meanwhile for Onyx Uprising, kitang-kita naman natin dito na nagkaroon sila ng experimentations. Mula pa sa game number 1, nakita tayo ng Gold Lane Uranus. Ngayong game 2, mukhang naglabas din sila ng mga hindi natin totally nakikitang heroes, specifically Lelouch, Fanny. Parang ngayon nagtatry talaga sila na may paganahin. Ito talaga yung masasabi natin na slam dunk Hindi yung pinapanood natin simula Lunes hanggang Biyernes Pero kasi slam dunk in terms of everything. Objective, net worth, and kills. TMRW already got this in the bag the moment na disturb lagi si Lelouch. Plus they've managed to make it happen na malaya lagi si Nebor at Reggie na makapanggulo buong game laban sa Onyx Uprising. Nanggugulo lang talaga sila And yan din naman yung commendable for Reggie and Nibor. Hindi makahinga si Lelouch. Parating meron siyang security guard, spy, para ma-witness kung paano nga ba gumalaw yung Fanny na ito. Kaya when it comes to team participation, it also reflected kasi paano ba siya magpa-participate in the first place kung nilalimit din ng Twisted Minds kung paano siya magpo-contribute there. Kaya macro pressure na lang din ang kaya niyang gawin for that. Exactly. Wala silang magawa kundi mag-macro. Wala silang magawa kundi mag-DS sa ginagawang pang-bubrusko sa kanila in domination ng Twisted Minds Rough World. To add up din kung bakit ganito kadali ang buhay ng mga miyembro ng Twisted Minds is because of the natural counter ng Esmeralda sa mga heroes na meron ditong Onyx Uprising. Kaya naman ang naging carry pa natin dito, surprisingly, is actually Nibor. Diba? Normally, sandbag to. Normally, siya yung mag-soak up ng enough damage but because of the absence and lackness of the damage na pwedeng manggaling sa Onyx Uprising, madali lang sa kanya para sayawan ng Onyx Uprising sa game na to. At dahil dyan, bigyan natin ng 3 bagsak si Nebor. Sana Kasi puro bagsak ng falling star mo nang ginawa niya doon sa Onyx Uprising. Carry man siya, but all in all, what a great way to showcase yung skills din ng, sabi natin, draft composition. Kasi for me, importante rin no knowledge. Sabi ko nga fundamentals. Stick to what we know best. Pangontra dun sa Harit. At
pangontra din sa Kufra. But all in all, ito talagang hindi na kontra for game number 2. Grabe to. Si Sir Matt talaga ang naging MVP kasi yung space na binibigay ni Reggie, yung space na binibigay ni Nebor, yan din naman yung kinakapitalize ni Matt. Yep. Kaya libre siyang nakakakuha ng objectives, libre din siyang nakakakuha ng kailangan niyang gawin para at least ma-widen yung gap between Onyx Uprising. Samahan mo pa ng emblem na Marksman, which by the way is the newest buff right now, the new meta when it comes to the Leia Mord. Kita naman natin when it comes to this heat map na tingnan mo, libreng-libre siyang nakakapunta sa mga kailangan niyang puntahan without any hardships just because of the space that was given to him by Reggie and Deborah. Yun nga, parang sobrang dali ng buhay dito ni Sir Matt. At the same time, kung mahirapan man siya, nagagalawan din kasi alam niya na walang pipigil sa kanya. Ilang beses man silang matalunan ni Manila Boy using the Kufra, alam din nila na wala namang papatay sa kanila. Again, kulang na kulang yung damage output dito ng Onyx Uprising. Pero para sa Twisted Minds, this is a statement once again sa kanila. Mukhang nagiging maganda yung pagbangon nila after losses na naramdaman nila dito sa MDL. It's all about ending the regular season / last chance qualifiers / play-ins on a high note. Kasi tatlong stages totally yung napagdaanan natin before we head out onto the playoffs. And dito natin masasabi na even if teams already got stronger, ang TMRW hindi sila tumigil din sa kung ano meron sila from Season 6 now to Season 7. There are some hiccups along the way, but it's how they manage. Sabi nga natin, ito yung most improved team din so far ngayong play-ins, pero nagawa nilang isweep. And that's a huge statement na iiwan sa atin ng TMRW. And we're also gonna be expecting Twisted Minds Rock World era na nandun sila sa best form nila sa pagpasok ng playoffs. Kasi after losses, pinaramdam naman at pinakita naman nila dito na kaya nilang mag-bounce back. On the other hand, for Onyx Uprising, we should expect them kung ano nga ba talaga yung Onyx na nakita natin sa pagpasok ng play-ins. Kasi maganda na yung Onyx na pumasok ng play-ins eh. They have the chemistry, they have the skills, pero kanina kasi literal na nag-experiment sila. Kaya minsan kasi kahit sa thesis, kailangan may sample eh. Titingnan muna nila kung napatunayan ba natin dito tayo na mag-work best. Will this fit us best? And moving forward, I think that's a heavy lesson to be learned dun sa naging sweep laban sa kanila. And it's really important to carry those lessons moving forward sa upcoming playoffs natin. Since everything would matter the most, every effort, hardship, sacrifices that you did in order to survive the regular season would matter sa magiging playoffs result natin. That is it para sa ating day number 3 ng play-ins. Ito yung last day natin pero hindi pa tayo nagtatapos. Magbabalik ang MDL Philippines Season 7. Abangan nyo to. bago na naman tayo, ha? Malamang matutuwa na naman ang mga bata at matatanda niyan. Get out!
Maglaro tayo, di kami patatalo. Maski duo o trio, kahit 5 man pa kayo. Kahit pasabay-sabay, ang kalaban sasablay. Kung mag-rank ang pambilis, Sure na wipe out, get out! pili na ng lane. At mag-pick ka na ng hero! Sa mid lane galingan mo. Pag nag-ulti dapat sakto! Push na ang turret, ready to attack the Lord. Para ube, summer bonding na ng todo! Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! Sige, push mo! Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! Sige, push mo! O ano, sasali ba kayo? Lahat ay masaya, pwede dito kahit sino. Nasaan ka man, nasa bahay o trabaho, pwede niyong laruin to. Success pag tayo ay panalo! Abilis to be one half, one fourth, one half, disappear, appear. Abilis to be one half, one fourth, one half, disappear, appear. Abilis to be one half, one fourth, one half, disappear, appear. Abilis to be one half, one fourth, one half, disappear, appear. Laro, laro, laro. Bilis, bilis, bilis. GG na sila. Appear, appear, appear. Ay, nadali! At tayo nagbabalik dito sa MDL Philippines Season 7. Kami pa rin nasama nyo, Qwerty, Athena, and Gretchen. At sabi nga namin sa inyo, hindi pa tayo tapos. Bakit? Kasi if you guys are wondering, Bakit? May, ano ang mangyayari sa ating playoffs? ano po mangyayari sa playoffs? Mamaya, explain natin. Mamaya. Alam ko, excited na rin kayo. Sino nga ba yung magkakatapat-tapat? Ano ba yung mga dapat nating abangan? Mamaya, may kita natin yan. Pero kayo, you can achieve non-stop victories made possible with the Realme 16 Series 5G. The Realme 16 Series 5G is equipped for high-performance, competitive gaming with fast charging and a long-lasting battery, all in a body that's easy to grip for long hours of grinding. Play smoother, react faster, and hit your opponents harder. Stay tuned because more game-changing surprises are about to drop. At grabe naman talaga yung mga laban na matutunghayan natin at natunghayan natin pero one thing stays consistent. Comfort that keeps you locked in. Powering setups here in MDL Philippines is TT Racing Philippines, the trusted global workstation, partner of gamers, creators, and champions. Kaya kung gusto nyo ng comfort, check out nyo na ang TT Racing. And also, you can secure tickets to MPL Philippines this weekends. Kaya naman manood kayo live para sa inyong mga sinusuportahang teams. Buy your tickets at www.ph-mpl.com/tickets. Kung gusto nyo makadiscount, gamitin nyo ang aming mga code. Yan. MDL PH S7 Inex Athena, garapalan na to. Or pwedeng Qwerty din, ex-Qwerty din, Or di ba? Gretchen. Diba? Mamili kayo. Pare-pares lang yan, mabibigyan kayo ng discount sa inyong tickets. Yan, and speaking of discounts, etong gagawin natin, walang discount Ay, dito. bakit? Ano yan? Kasi lahat tayo dito ay panalo, pero ang magiging tanong sino nga ba ang magkakatapat-tapat sa parating na playoffs? Bakit ba natin ginawa tong play-ins? Ano na ba yung mangyayari? Feeling ko, it's time dahil hawak ko ang bola ng kristal at ito po, ang nilalaman nito ay dalawang papel. Ayan, dalawang papel lang, di nyo makikita. Ay, dalawang papel. Ito ang nanalo kahapon at merong 2-0 standing dito sa play-ins. Ibig sabihin, sila ang ating semi-finalist agad-agad. So, sino nga ba yung dalawang to? Sir Qwerty, so bali po, bakit po magbubunatan yung 2-0? So, ibubunot natin to para malaman natin kung saan sila nakapwesto. Kung semifinals 1 ba o semifinals 2. So, Okay, malinaw feeling ko, po. huwag na nating patagalin pa. It's either Marshall Mayhem or Aurora Hunters lang naman to. So, feeling ko, bunot na yun. Sino gusto mauna? Bato-bato, pick muna Okay, kayo. Bato, pick! Okay, una si Gretchen. Okay. Una ka. Una. Ikaw nanalo. Gusto mo ba ikaw una o siya Sige, una? ako na. Bubunot si Gretchen. At kung anong Ay, hindi matira. siya titingin. Pero wag mo Hindi muna kami bubuksan titingin. ha. Okay. Mix ko pa yan kahit dalawa lang So, yan. linawin mo ulit. Ang unang mabubunot, si Nasa semifinals 1. Semifinals 1. Semifinals 1, okay. Wag mo muna buksan. Di ako Kunin mo na titingin. rin yung pangalawa. Tapos sabay, hindi, buksan mo na yan. Ay, buksan Para ko hindi na. malito yung mga tao. Okay, first team. Sa semifinals? Aurora
Hunters. So, Sir QWERTY, official na. Sila ay nasa taas. Ayan, ito yung standings tuloy. Ito yung playoffs bracket natin. Yun. Yon! Panis. Ano yan? On time. And nakalagay agad ang semi-finalist natin, Aurora Hunters. And for sure, yung isang natira would be no other than Marshall Mayhem TM. Oh, ayan, 'di ba? On time yan. Sa On time na pagbalik on time. guys, makikita nyo na legit live draw po ang ating ginagawa to ensure yung integrity and fairness for all of our teams na kasali, especially sa ating playoffs. Tama, 'di ba? So, meron nang naka-advance sa semifinals. Again, Aurora Hunters at Marshall Mayhem. Tapos ngayon naman, sa pagbabalik dito sa atin, hawak ko naman. Wait Hindi lang, yung beat Ito, pakita lang natin Ito, para... transparency. Totoo. Transparency. Ayan. Ayan, bababa Marshall na Mayhem namin. at Aurora Hunters. Itong hawak ko naman, Ano po yan, Sir ito QWERTY? yung mga nanalo kanina. So, ang mga nanalo po, quick rundown. Quick rundown is no other than ang... Teka, sino nga ba nanalo? Twisted. Twisted. Oh, tsaka... Tsaka sa first series. Sa first series, Rock. Oh, Ryrak. Okay, nakalimutan ko na Kasi sa dami ng nangyari. nag-game 3 kasi. Oo nga, haba eh. Feeling ko 12 games eh. Oo nga Diba? eh. So, to be fair, kung sino ang maunang makuha, siya yung nandun din sa unang round 1. Sa pangalawang bracket bago semis. Yan. Yan. Okay? Oh. Game? So, since ikaw na yun na kanina, Ako ikaw naman. naman. Halo. Ay, na-shoot yung ba yung kamay ko? Tama. Para bang wala ang hawak kasi dalawang. Oh, Gretchen, pahawak na rin ito. Okay. Okay? Di ko tinignan ha. Okay. Pwede ko na bubuksan, Sir Sige QWERTY? po, game. Pwede na. Okay. Ang una sa taas is going to be RyX Rock. Yan, marami Ryrock. Yan. official na. Pwede mo nang buksan din yun sa'yo, Gretchen. And sa akin, Twisted Minds, Rough World, Hero. Okay. Kompleto na yung sa taas at baba. Na Okay. third and fourth. Tama. Tama. So, ito naman kung sino ang makakalaban. Feeling ko at hinawakan mo na yan. Hawakan mo na rin, wag mo na Okay. rin ibaba. Tapos, ito yung kanilang makakalaban. Okay? Ay, unang bunot ulit. Yung unang bunot, makakalaban ni Ryra. Yung pangalawang bunot, makakalaban ni Twisted Mind. So, Okay. wag na nating tong patagalin pa. Bunutin nyo na. Baka bunutin pa ng iba. Oo. Oo Tapos, nga eh. wag kayong mag-alala. Ipapakita naman namin sa inyo yung updated bracket natin. Ako nahihirapan kayo i-zoom. Yes. Okay, sabay natin buksan, Gretchen. Baba ko muna saglit. Hindi, no? sige, hawakan ko to. Oh. Ayan, sige. Ikaw, Okay. bahala ka na sa buhay. Hindi ko abot eh. Ah. Okay. Okay. 1, 2, 3. Ang makakalaban ng RyX Rock is going to be TNC Voltes. Rematch na naman. Grabe. Sa akin naman, Onyx Uprising. Versus. Twisted Minds. So yan, okay na. Lock and loaded na yung ating bracket para sa parating na playoffs. Na para bang hindi tayo nag-draw. Mukhang magiging madugo ang laban natin. Yun naman pala. Preview naman pala to ng day 1. Itong play-ins day number 3 ay preview ng ating quarterfinals pero magkakaroon ng pagbabago dahil best of 5 yung ating mga matches sa quarterfinals, semis at magiging best of 7 sa parating na finals. Parang ano Ito to, yung legit na preview ng playoffs. Legit. Today pala yung playoffs episode 1. Ang galing nyo bumunot ha. Galing nyo Salamat. bumunot. Thank you Nagbato-bato pick sila guys ha para alam kung sinong bubunot which is which. Pero ito na nga yung updated playoffs bracket natin. Nagaganapin ang playoffs sa Secret. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala. Is of course sa ating social media accounts. And that is it para sa ating regular season mula group stage, last chance qualifiers to play-ins at nakita nyo naman yung updated bracket natin. Final thoughts bago natin literal na tapusin at isara ang regular season ng MDL. Ito legit ang pinakamalinit na season ng MDL. At nakita ko talaga dito na buhos ng maigi at nasaliksik na maigi yung mga team sa pasok sa playoffs. And this season talaga proves how much the MDL has continuously improved ever since season 1. Napakaganda ng mga performances, napaangat ng mga teams kung ano ba yung definition na maging MDL team ka. Kaya nga nakaka-excite nang makita kung anong mangyayari sa parating na playoffs. Sino nga ba ang magiging kampyon natin ngayong season? Kami nakasama nyo, QWERTY, Tina, and Gretchen sa ngalan ni RH, Prof. at Santi. Magkita-kita tayo sa parating na playoffs.